Wait lang, wait. Hello, mic check. Yung ano sa inutan? Try ka. Hello. Pasukan mo lang ang boses mo, balik ka na mag-microphone. Ako sa ano? Magandang hapon Pilipinas, dos marhay na algaw Bicol. Ito ang ATI Bicol presents ang pagkain ng Peñafrancia, a historical documentary and live Kusina Serye in tribute to Our Lady of Peñafrancia. Ako po si Rafaela Baharo, technical staff ng DE ATI Bicol. And of course, makakasama din natin ngayong hapon sila Father Francis TORDILLA, PROF JULIETA, CASAUL, and Chef BELDAD bilang ating mga resource person sa araw na ito. Tayo ay live na live napapanood sa ating ATI Bicol Facebook page and of course ang ATI Bicol #Sarabay YouTube channel. Kaya sa lahat po na hindi pa nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, kindly click the subscribe and bell icon button para lagi po tayong updated sa lahat ng videos na ina-upload ni ATI Bicol. With that, shout out po sa lahat ng ating live viewers na patuloy ang suporta at panonood sa lahat ng ating mga online trainings na ina-upload natin sa ating official Facebook page. Ayan, so sa ating mga agricultural extension workers na hindi pa po nakakapag-register, kindly register po using our link na nilagay po sa aming pinapipaste po sa aming Facebook post, doon po sa aming ATI Bicol Facebook page. So, reminder lang po, para po magkaroon tayo ng Certificate of Completion or Certificate of Training, kailangan po lahat po ng
lahat po ng forms na nakalagay po doon sa post ay maipasa niyo po sa amin para maibigay din po namin sa inyo ating certificate of completion. Ayan. So with that, to present and discuss the overview of this activity, may I call the project officer and also the media production specialist 2 of BAATI Bicol, Mr. Marjan Ramon. Director na nanonood po ngayon, si Director Elsa Imanot. Hello po ma'am, magandang hapon po. And shout out din po sa aming Assistant Center Director na nanonood din po live na live dito sa ating activity, Ma'am Vivian Villarreal. Magandang hapon po. Ayan, so So, good afternoon po. Yan. Ka-agree. Okay po. So, yan po. Ang course overview. Okay. Of course, ang title natin is ATI Bicol presents ang pagkain sa Fiesta ng Peñafrancia. So, this is a live Kusina Serye and historical documentary po. So, ipapakita namin mamaya yung video ng history at the same time yung present po nung ating Peñafrancia after during pandemic. Yan po. Then this is po it's a tribute po to Our Lady of Peñafrancia. Yan. Okay. So ano ba yung rationale po ng activity? So siyempre po after ng COVID-19, yung 2 taon na walang Peñafrancia, so yung traditional po na food procession po ng na-restrict po during because of health restriction po. So, yung re-commencement of Traslacion, Fluvial, processions, and other activities po like mga pageant and parade, civic parade, was finally allowed na po. And then, the Peñafrancia Fiesta po is celebrated every 3rd Sunday of September. At this year po, this is September 2018. And as a tradition po in every fiesta, syempre po, meron tayong pagkain is served for thousands for devotees, not just from the neighboring provinces po, but also from the international community. Yeah, and then while no foods po or dietary supplements can prevent or cure COVID-19 infection, healthy diets po and good nutrition and safety food preparation can reduce the likelihood of developing other health problems. So, including obesity, heart disease, diabetes, and some types of cancer. Yan. So, it is in the context that the Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 po, ATI Bicol, mandated as the extension arm of the Department of Agriculture and in adherence po to Food Safety Act 2013 or Republic Act number 10611, we will conduct po an online intervention titled po ATI Bicol presents ang pagkain sa Fiesta ng Peñafrancia. So, yeah, a historical documentary in live Kusina Serye interview to Our Lady of Peñafrancia through ATI Bicol Sarabay channel, via Facebook Live, and also live din po kami sa YouTube channel lang, Sarabay channel. Yan. So, ano ba yung objectives po natin? So, at the end of the activity, siyempre, participants shall be able to apply knowledge and skills, especially po on safe food preparation, na ituturo sa atin mamaya ng ating resource speaker. And of course, healthy cooking processes. Yan. Enabling objectives po natin, specifically, the participants shall be able to explain the history of the Peñafrancia. So, later on, Father Francis, Rector po, i-explain niya yung history or pinagmulan ng Peñafrancia. Yan. And at the same time, yung present situation po ng ating Peñafrancia Fiesta.
Of course, discuss the benefits of safe food preparation. So we have a resource person po for that topic. And of course, yung natin is yung cooking demonstration ng ating chef. So yun. So meron pa tayong tinutuang manok and pinangat, and also meron tayong dessert na ibus. Yan. So later on. So participants po will be attended by 20 AEWs po and other interested online viewers via ATI Bicol Facebook page and YouTube channel. So don't forget po to earn the certificate po, kailangan natin mag-register. At the same time, mag-evaluate, and the same time, mag-evaluate po ng RP. Yan. So schedule of activity po natin. So opening program, then we have yan. Welcome message, of course, overview the activity, and then welcome message po ng ating mamaya. And then introduction to history of Peñafrancia. Siya po yung unang natin. I-ere, and then we have the food safety and ensuring food security. And later on, we will have the cooking demo. Yan po, yan. So, antabayanin po natin yung yung mga activity. And then comment po, don't forget to comment, and of course to register po. So, yun lamang po. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Moyo, the project officer of this activity and also the major production specialist of DEATI Bicol. And now, to give us her opening message to all of us, may I call the Information Officer 3 and also the Chief of Information Services Section, Ma'am Prima Lubin Imperial. Magandang hapon po sa ating mga online viewers. Magandang hapon sa lahat ng nanonood ng mga Bicolano, mga Pilipino, even outside the Philippines. Napakatime po lang natin Kusina Serye dahil 3 days to go or 4 days to go na lang, Peñafrancia na. At that time, since I was a child, ang Peñafrancia ay isang napakalaking very significant occasion of all roads lead to Bicol, it seems, to be Peñafrancia. Bicolano, ang mga Bicolano na sa ibang reyon ay umuwi. At this is really something that we celebrate. Hindi lang siya religious event, but it's a cultural event for all of us. So, sabi ko nga po, 3 days o 4 days to go na lang, mag-Peñafrancia na. Siguro sa ngayon pa lang, naninili ng ating mga kababayan na masakanda sa fiesta nito. So sa ngayon pa lang po, we are conducting this event, sabi nga ni Marjan, because we want, part of our mandate is as capacity builder ng Department of Agriculture. Part of the mandate of the Agricultural Training Institute is to help ensure food safety and food security. So sa ngayon pa lang po, kinakandak natin itong Serye ito para towards that objective. So gusto ko lang pong batiin ang ating mga partners sa event na ito. Ang Holy Rosary Minor Seminary, Prof. Father Francis, Professor Julie of the Central Bicol State University of Agriculture, na kaya active po sa pag-promote ng ethnography ng pagkain. In partnership with ATI po. And syempre po ang ating live guest po in this event, Chef Daniel BELDAD, na katalakayin po ang napaka-interesante po, pero siguro sa ating mga Bicolano, these are very familiar foods for us. Pero beyond po ng familiarity ito, we can discover more. So Chef Daniel will be demonstrating and discussing more about these foods. Babataw na naman ako ay talaga na siya. It brings a lot of memories of home and family. So, siyempre, in behalf of our training center superintendent po, nakasalukuyan po nasa Masbate for an information caravan, Ma'am Elsa Parot. And siyempre, ang aming assistant, ang aming training center superintendent 1, si Ma'am Vivian Carable. And of course, yung aming mga session chiefs,
si Engineer Joey Bel, ako yung kuya din po ang travel, si OIC Chief, Career Development and Management, si Ma'am Kechi, and of course, ang acting admin officer, Ma'am Mel's. In behalf of all of us, Marjan, ang ating budget officer, and Ella, our very excellent host. At lahat kasama namin si Chan. We wish you happy viewing and happy learning. So thank you for being with us. Thank you so much, Ma'am Prima Lubi Imperial, the Information Officer 3, and also the Chief of the Information Services Section. Thank you so much, Ma'am Prime. And to know more about the history of Peñafrancia, we have Father Francis Serye, Dean of Minors and in Naga City, Camarines. So please proceed. Ayan, so before that, we would also like to acknowledge all our viewers here in the municipality of Pili, Camarines Sur. So hello po, shout out po sa inyo. Shout out din po sa lahat ng viewers natin dyan sa Naga City, Camarines Sur. So hello po kay Miss May Ann. Hello po, magandang hapon. So ayan, magandang hapon din po sa ating mga viewers, live na live. Saan nga ba ito? Dito sa Legazpi City, Albay. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. So, shout out din po kay Ma'am Joy Rodriguez ng BETI Bicol. So, live na live po siya nanonood ngayon dito sa Pili, Camarines Sur. Magandang hapon po, Ma'am Joy. Ayan. Ayan, so sa mga nanonood po live dito sa ating video, kindly share po nitong video para mas lalo pa pong dumami yung mas lalo pong dumami yung mga kapanood po sa atin ngayon. Ayan, so hello din po, shout out din po kay, ayan, ayan, Jason Bermejo. Shout out po kay Sir Jason Bermejo. Ayan, hello po, happy viewing. HJ, ayan. Hello po kay Sir HJ. AJ, ano yan? So, hello po, magandang hapon. Nice. Shout out din daw po kay Ma'am Miles Liza ng EPI Bicol. Ayan, so grabe ang support ni EPI. Shout out. Bilang paggunita sa kapistahan ng mahal na Birhen ng Peñafrancia, ang nagsisilbing tanggulan at sandigan ng mga Bicolano, ang ATI Bicol ay nagsagawa ng isang espesyal na yugto sa ating mahal na ina. Isang masaganang ani, Luzon, Visayas at Mindanao. Isang masaganang ani, Bicolandia. Libo-libong deboto ang nakikiisa sa pagdiriwang mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa loob ng 2 taon, dahil na din sa banta ng COVID-19, ipinagpaliban ang pagsasagawa ng mga malalaking programa na nagdudulot ng dagsaan ng mga tao. Ngunit ngayong taong 2022, muli na naman nating matutunghayan ang makulay na selebrasyon ng Inang Peñafrancia. Kaya naman, samahan nyo kaming tuklasin ang paglalakbay sa kasaysayan ng ating mahal na Inang Peñafrancia.
Magandang araw mga ka-agri. Ngayong araw ay nandito tayo sa Holy Rosary Minor Seminary para kapanayamin ang rector ng Holy Rosary Minor Seminary, si Father Francis TORDILLA. So magandang araw, Father Francis. Magandang araw, Joyka. So, Salamat po sa imbitasyon. batiin nyo naman po yung inyong mga viewers. Sa mga ka-agree, Sa I ATI agree. Bicol. Magandang araw po sa inyo and Happy Fiesta. Happy Peñafrancia Fiesta. So, meron po kaming mga set of questions dito. So, yung number one question po namin is, paano ba nagsimula or yung origin ng Peñafrancia? Okay. Ang origin ng Peñafrancia, dalawa. Okay. Kapag sinasabi natin Peñafrancia, we are actually referring to Our Lady of Peñafrancia o Nuestra Señora de Peña de Francia. Sinasabi natin dalawa yung origin niya sapagkat merong Spanish origin at merong Bicol origin or the Philippine origin. Yung Spanish origin, it's because since transplanted ang devotion na to, hindi ito originally galing dito sa Bicol. Ito'y nirigalo sa atin ng galing sa Espanya. Okay. So it has its Spanish origins which goes back as early as 1434 nung si Simon Roland, isang Frances, isang French monk na kung saan hindi siya makatulog at siya'y tinatawag ng isang boses na hanapin mo ang aking imahen sa Peña de Francia. So, hindi siya mapakali, kaya nga yung naging nickname niya later on, ang tawag sa kanya Simon Vela. Ibig sabihin, velar, which is to keep vigil, to keep awake, okay, to be awake, hanggang hindi niya mahanap yung imahen ng Peña de Francia. So, hinanap niya ito sa loob ng Francia, o sa France, pero sa loob ng 5 taon, wala siyang makuhang lugar na tinatawag na Peña de Francia. So, he practically gave up. He gave up all this search. And then, hanggang mapunta siya sa Spain, sa Espanya, when he was doing this pilgrimage to Santiago de Compostela. So, nung napunta siya doon niya nalaman na meron palang lugar na tinatawag na Peña de Francia. Ito ay isang burol o isang hill, yeah, na kung saan doon kinukuha ng mga carboneros, yung mga mangunguling, yung kanilang kahoy. Sinasabi ng mga nag-aaway-aaway na mangunguling na yung aking uling ay mas okay ang quality nito kasi galing ito sa Peña de Francia. So sinunod nito hanggang makuha niya yung bundok or yung burol ng Peña de Francia. Tinatawag siyang Peña de Francia because ang Peña is rock and then Francia is of course France. All because yung mga French na tumatakas sila sa Moorish persecutions. So, yung mga images nila, dala-dala nila lahat ng belongings nila. Ito'y ibinabaw nila sa lupa. So, yung palang pinapahanap kay Simon Roland or kay Simon Vela later on, ay yung imahe na nakabaon doon. And then, napakaganda ng kwento nun. Yung lahat ng kasama niya, may mga kapansanan. Lahat sila ay nahil ng kanilang mga kapansanan. And so, dun nagsimula ang Peña de Francia, Nuestra Señora de Peñafrancia, starting with an image na nakuha sa ilalim ng lupa ni Simon Vela. Na yung, paano nakarating sa Pilipinas? This is 1434. Kung paano nakarating sa Pilipinas, merong isang taga San Martin de Castañar, same province, which is Salamanca, Spain. Merong mag-asawa na napunta sa Cavite. At itong mag-asawang ito nagkaroon ng anak na ang pangalan ay si Miguel Robles de Covarrubias. Itong si Miguel Robles de Covarrubias pumasok sa seminaryo, lalong-lalo na sa Colegio de Santo Tomas, at doon nag-aral siya sa pagpare. So, he was a very sickly lad, sakitin. Kaya every time magkakasakit siya, natutunan niya sa kanyang mga magulang na parang nilalapat nilang yung picture ng Our Lady of Peña de Francia kung saan mang parte ng kanyang katawan yung sumasakit or yung may sakit. So, lagi siyang gumagaling. Miraculous. Miraculous. So, minsan nga, kahit yung history book noon ng Peña de Francia, yun ang ginagamit niya sa panglapat sa kanyang kung saan man siya may sakit. So, sabi niya, okay, since I am the miracle of all miracles, magpapromise ako sa mahal na Birhen na magpapatayo ako ng isang kapilya o isang simbahan
malapit sa isang ilog bilang pagpasalamat ko sa napakagandang regalong binigay sa kanya na yung gift of healing. So he intended to build the church dun sa may Ilog Pasig. Sa Ilog Pasig. Sa may Ilog Pasig. And then, kaya lang, tinawag siya ng obispo ng Nueva Cáceres, dito sa Bicol, si Andres Gonzales. And so, before pa siya graduate ng theology, pinapunta na siya dito. At siguro marahil dito siya ina-ordain ng pare. Binigyan siya ng assignment. Sabi niya, okay, since wala na akong kawala dito sa bagong ministry ko, might as well transfer also my promise o my vow dito sa Naga. So sabi niya, I promise, dito ko na papagawa yung simbahan malapit sa isang ilog. So, supposed to be po pala sa Ilog Pasig po pala Ilog yun? Pasig. Okay. Kaya nga, kung pupunta ka ng Paco, Maynila, merong isang parokya doon na Our Lady of Peñafrancia. So, yun ang sinasabing unang ginamit niyang larawan, yung napakalaking image. Makikita niyo yung replica, meron din sa old shrine ng Peñafrancia. And then, yun ang ginawa niya. Tama-tama dito sa Naga, merong mga humingi ng kapilya sa kanya. Ito yung mga remontados o mga cimarrones na ayaw magpasakop sa Espanya, sa Spanish forces. So, namundok sila. Humingi sila ng kapilya. Sabi niya, ito na siguro yung tamang panahon para ako'y magpagawa ng kapilya. So, gumawa siya ng kapilya, siguro mga 2 kilometers away from the city center, which is papuntang San Felipe. So, doon niya pinagawa yung unang kapilya kay Nuestra Señora de Peñafrancia. Very light materials. At ito'y malapit sa tinatawag nating Naga River. So, simula nun, nagkaroon ng devotion kay Our Lady of Peñafrancia. So, that was like around before 1710. By 1710, meron na tayong kapilya, meron na tayong bawat Sabado may misa, at meron na tayong imahen na pinalilok ni Miguel Robles de Covarrubias. Ginagaya niya yung picture na dala-dala niya na galing sa kanyang mga magulang sa kabila. So, dun. Yun ang original ng Peñafrancia. So, ano nga po ba yung significance of Peñafrancia sa mga Bicolanos and devotees? Okay. Significance. It's very significant because sinasabi namin na yung Our Lady of Peñafrancia is already part and parcel of Bicol identity and Bicol culture. Bakit? Sapagkat, ewan ko ba, kung anong meron sa kultura ng Bicolano, sobrang dali nilang tinanggap si Ina. Well, we call her Ina because she is a mother. And in fact, yung image ni Mama Mary, talagang nandun yung bata, si Jesus, yung baby Jesus na yan. At yung baby Jesus medyo nakaganon, nakatingin sa kanya. In a loving gaze, in a loving manner, he's gazing back to his mother. And yung mother, syempre, is a very loving mother. Kaya nga tawag natin sa kanya, Ina. Napakagandang tanong na ito. Siguro, magandang gawan ng studies to kung bakit sobrang bilis ma-accept ng mga Bicolano itong si Ina. In just a matter of like 100 years, almost all of Bicol, mayroon ng debosyon kay Ina. In fact, kung bakit nililipat ito, nagkakaroon ng Traslacion. Even during the time of Bishop Francisco Gainza, around 1864, nililipat na nila yung imahen tuwing magpipiesta to, o tuwing mag-start yung novena, sapagkat hindi na nila ma-accommodate dun sa lumang santuario ng Birhen, dun sa Francia. Nililipat nila sa cathedral. Kaya nga dito nagsimula yung Traslacion. It was a very practical solution dun sa fact na ang dami ng pilgrims na naghahanap kay Ina. So, part and parcel ng Bicolano sapagkat sabi nga ni Archbishop Legazpi, Ina is Bicol, Bicol is Ina. Whenever you see a Bicolano, you expect him or her to have a devotion to Our Lady of Peñafrancia. And vice versa also, kapag nakakita ka ng imahe ng mahal na Birhen de Peñafrancia, sinasabi, sigurado may Bicolano dyan. Like, nung aral ako sa Rome, meron akong hinawakan na siguro 2 o 3 association, Our Lady of Peñafrancia Association. And so, meron mga Bicolano, meron mga hindi Bicolano, but for sure, meron Bicolanong namumuno sa ganung organisasyon. And this Our Lady of Peñafrancia Association is all over the world right now. In fact, nung secretary pa ako ni Archbishop Legazpi, every September or August, humihingi na ng message yan all over the world.
galing US, galing Europe, galing ibang parts ng Asia, all asking for the message of greetings for the feast of Our Lady of Peñafrancia. So, yun, very closely knitted ang identity ng Bicolano kay ina. Siguro marahil sapagkat napaka-vulnerable ng mga Bicolano. Lagi tayong binibisita ng bagyo. Nandun yung mga bulkan, nandito sa atin. Lahat na yata ng pagbabaha. Imagine, 40% ng ating palay, di ba? Ng rice fields natin. They are all submerged in water every time mayroong typhoons. So, even yung vulnerability natin, ando na. So, to whom do we turn during those times of crisis? Well, ang mga Pilipino, ang mga Bicolano, napakadali yun. It's a no-brainer. We turn to ina. Because in ina, we find comfort, we find healing, we find refuge. And we become closer to Jesus through Mary. Sa pagbalik kang Traslacion, Fluvial and other activities, paano sineselebrate ang Peñafrancia and its difference to pre-pandemic situation? Well, yung post-pandemic Peñafrancia celebration, actually ngayon pa lang yun. Although nandito pa rin tayo nasa loob pa rin tayo ng pandemic. Pero masasabi natin post-pandemic in the sense na lumalabas na yung mga tao ngayon. Well, kasama ako dun sa Fiesta Committee. Kaya I was also involved in the planning stage. Ang biggest concern dun ay yung food procession. Because kapag pinayagan mong food procession, ibig sabihin meron ulit Traslacion. Well, the problem with Traslacion, alam niyo naman kung anong ibig sabihin ng Traslacion, yung present situation ng Traslacion natin, talagang sobrang dikit-dikit, is a mass or is a sea of human bodies. Most specifically, male human bodies na patong-patong. And then nag-aagawan, nagtutulakan, sobrang rowdy. And so, will this be a very dangerous activity since nasa loob pa rin tayo ng pandemic? Yes. And so, ang warning is, ang reminder para sa lahat ng mga sasama sa Traslacion, mag-face mask. Pero I doubt it kung talagang tatagal nakasuot yung face mask na yun. Pangalawa, yung Cofradia de San Jose, dapat sila yung nakapalibot kay ina. So, sila yung magdadala sa kanya at sila yung napapaligiran ng mga kapupulisan at mga sundalo. Okay? Pero yung nangyari nga kahapon, alam natin na hindi kaya. So, it has to be adjusted. We have to recalibrate kung anong measures ang gagawin sa sunod para maiwasan yung nangyari kahapon. But generally, it was okay. Ilan po ba yung estimated yung mga deboto na pumunta doon sa Traslacion kahapon? Hindi ko alam. Wala akong bilang doon. Pero parang mas lumaki yung, syempre. devotees. Kasi nagsimula nang dumalo yung mga galing Maynila, galing Batangas, Bulacan, all over the Philippines, and even abroad. Meron ako mga kilalang umuwi. Galing pa sa US, etc. And so, yung quadrangle nga ng cathedral, yung patio ng cathedral, kita mo punong-puno kagabi. It was a celebration of life actually, since pandemic almost snuffed the life out of us all. And so, yung pagsigaw ng Viva la Virgen, talagang sobrang passionate ng mga tao sapagkat matagal na kaming hindi nagtipon-tipon at nagsumigaw ng Viva la Virgen at magpakita ng aming pagmamahal sa mahal na ina. And then, of course, we have the masses. At yung kampanya ng simbahan ay kampanya rin ng gobyerno na kung mapapwede, yung mga makikidalo sa piyesta ay magpabakuna muna para safe ang lahat, safe lahat ng pilgrims, at safe lang lahat ng mga kasalamuhan nila. And what else? Meron din kami dito sa seminary, host kami ng Union of Bicol Clergy. So lahat ng kaparian sa buong Bicol region magsisipuntahan dito from September 13 to 15. Magkakaroon kami ng sports fest, general assembly, meron kaming ibang activities, meron kaming launching ng Bicol Archaeological Project dito sa museum namin. So, it's a combination of activities and siguro ang pagkakaiba yung medyo nilimit namin ng konti yung mga
dadalo participants na to. Dati, they can like bring anyone from their parish, dala-dala nila, may mga entourage pa yung mga pare. So ngayon medyo ililimit namin. Siguro isang companion, lalong-lalo naman sa may mga special needs. So, andun pa rin yung environment ng pag-iingat. Siyempre, kasi nasa pandemic pa rin tayo. So, and then all the rest of the activities, parang pareho lang. We still have the civic parade. And, How about po yung fluvial procession? yung fluvial procession, siguradong meron. Ang nakakatuwa nga kasi yung sasakay sa pagoda ni Ina ngayon, yung lahat Limited. ng medical frontliners. Okay. Of course, it's limited. It's around 200 to 250 Pero passengers. before po, sino po yung mga nakakasakay doon sa pagoda? Okay. There was a time na parang at the pleasure or at the decision or discretion of those in the basilica. But later on, we decided na magkakaroon ng parang different sectors ng society. Like there was a time na puro pajak drivers, puro jeepney drivers. Lalo-lalo yung mga nasa laylayan, medyo in-incorporate namin sila para they would feel also they belong to the church. And then ngayon, nasa pandemic tayo, napagkaisahan namin na yung mga medical frontliners naman bilang tribute sa kanilang Of course, naka-face mask po sila lahat. Syempre. Including the mga priest po. Lahat po sila. Kaya nandun yung Coast Guards. So everyone will have the chance to also see and join in the fluvial procession. How about po yung Marian's Youth Congress para sa mga kabataan? Yeah, it's actually happening tonight. Merong inorganize na Marian Youth Congress. It's a reflection session. It's a... Ano po ba yung mga activities na nandun sa MYC? Ang alam ko yung mga magpaparade sila. Hindi naman like parade lang. It's actually a procession from the different parts of Naga, like meron yata sa UNC and then other schools, and then meron dito sa minor seminary, covered court. They will have a chance to pray, to reflect, and of course deal with pressing issues about the youth. So there's a chance to talk about gadgets, there's a chance to talk about your crush, there's a chance to talk about dealing with the pandemic issues, mental health. Parang may mga speakers po doon. Usually po, anong oras po nagsisimula yung MYC? Ang alam ko ngayon, usually late in the afternoon, magsisimula. So, probably 5, and then until in the wee hours of the morning, siguro sila. So, Okay po. So, since nabakante po tayo ng almost 2 years kasi nga due to COVID-19 pandemic and iniiwasan po yung dagsaan ng mga tao, ano po yung paano sineselebrate yung Peñafrancia? well, medyo kakaiba, pero tuloy yung Peñafrancia Fiesta. Kaya nga yung mga tao, usually tinatanong nila yung mga pare na, Father, tuloy ba yung Peñafrancia? Of course, tuloy yung Peñafrancia kahit naka-lockdown tayo. Pero, May kaibahan lang. Limited. Medyo kakaiba lang yung the way or the manner that we celebrate. Number one, yung food processions were all suspended. Kaya ginawa namin yung mobile processions, yung isinasakay si Ina and the Divino Rostro sa mga pick-ups, sa mga cars, yung iba trucks, like that. So, instead na yung mga Bicolano or yung mga deboto, sila yung naghahanap kay Ina. Ngayon, si Ina naman ang naghahanap sa kanila. So it's a very fulfilling process because ako, naging kura parok ako, naging parish priest ako sa isang parish dito, yung sa St. Jude Tadeus. Sobrang tuwa ng tao during the time of the Peñafrancia, binibisita sila ng imahe ni Ina. It's a reassuring sign na everything will be okay and that God loves them, Mama Mary loves them, and this will have an end. This pandemic will have an end. Ang ganda. And there was even a time that we would go around with the Eucharistic sacrament itself or the Blessed Sacrament itself. And we would encourage people to pray. And alam mo yun, yung mga tao naghahanap sila ng meaning sa lahat ng mga nangyayari to. Yung dati, akala mo okay lang na you can party anytime, pwede kang lumabas ng bahay mo anytime, pwede kang lumabas ng kahit anong suot mo. Pero ngayon, it has to be regulated. So, during those times, ang devotion had a very important role. But yung devotion nila kay Ina
yung pagdasal nila sa Poong May Kapal, yan yung nag-sustain ng kanilang mental health. There was a time na every 8 o'clock meron kaming rosary sa parish, but it's a virtual rosary. So, nauso na rin yung live stream mass because of that. So, we have to adapt. We have to pivot. Naging challenge po ba yun sa inyo? Yung... Well, it's a big challenge kasi we used to celebrate the mass na may mga tao, and then bigla nagsa-celebrate kami. Minsan, mga camera na yung kaharap namin. So, parang binawian kami ng mga tupa. You're like a pastor without a sheep. You're like a shepherd without a sheep. And so, hinanap namin yung tao. I think that's a big challenge and how you can be creative enough so that people will feel na sila ay part ng church. Sabi nila, you might have closed the church, but we did not close the membership of the church, sabi niya. So, we just, we just regrouped and we found out na yung simbahan pala ay yung tahanan namin. Yung simbahan pala yung kanya-kanyang tirahan namin. Okay. So, for our last question po, may message po ba kayo sa mga devotees, mga Bicolanos, or... Message. Okay. Yeah, ang message ko po ay ganito. Si Ina is actually very close to the poor. In fact, she was considered to be one of the poor. She's called the poor of Yahweh or the Anawim. Tayong mga Bicolano, most of the population is under or below the poverty line. Kaya sa mga kapwa Bicolano ko, okay, mawawala ng pag-asa. Andito yung si Ina. Siya ay handang damayan tayo sa ating mga paghihirap. Pero most importantly, si Ina yung inspirasyon natin kapag ganitong may mga sakuna, may mga pandemya, o kaya mahirap yung buhay, mahirap maghanap buhay, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Si Ina will lift us up from this poverty because no one wants this poverty. And even God does not want poverty. Even Ina does not want poverty. And so, magtulungan tayo. Siguro basagin natin yung kultura ng pagkamakasarili. And magtulungan tayo. There's no way to move forward but to become devotees who are united in love and charity with the Blessed Virgin Mary. She is our model. And just like her, she found her mission at a very early age. In the same sense, siguro hanapin natin yung mission. Lalo hanapin natin yung mga tao sa laylayan. Yung mga hindi na nakakarinig ng yung kampana ng simbahan, yung mga hindi na nakakapagsimba, hanapin natin sila. Isama natin sila kay Ina. Isama natin sila palapit kay Jesus. Happy Fiesta po sa inyo lahat. Ang malalim na debosyon ng mga Bicolano ay nangangahulugang isang pasasalamat kay Ina sa mga biyayang kanilang natatanggap. Kaya naman, mahalaga na maunawaan natin ang kasaysayan at pinagmulan ng ating mahal na inang Peñafrancia. Sa muli, ako po si Joy Calabios. Maraming salamat sa pagsubaybay sa aming special episode na handog ng ATI Bicol. Magkita-kita po tayong muli sa mga susunod na programa. Diyos Mabalos! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Natin kung saan ba nagsimula at kung bakit natin sineselebrate ang Peñafrancia Festival yearly. So once again, thank you so much, Father Francis Tordi. Ayan, so for our next topic, next is to discuss the food security in ensuring food security. Or ensuring food security, we have Professor JULIETA, CASAUL, Director of Food Testing Laboratory of Central Bicol State University of Agriculture. Let's welcome Professor JULIETA CASAUL once again.
So, medyo nagkakaroon po tayo ng technical errors. So, before that, I would like to shout out po muna tayo sa lahat ng ating mga online viewers. So, shout out po sa isa sa mga very busy sa activity ito, si Miss Kiki Hardimel Pirao, si Don. Hello, shout out po sa iyo. Magandang hapon. Magandang hapon din po kay Miss Ruth Villamater. Live na nanonood dyan sa Pili Camarines Sur. So, hello, Ate Ruth. Ayan, so hello din sa lahat ng ating mga live viewers dyan sa Minalaba, Camarines Sur. Ayan, so si Ma'am Ruby Briones ng Province of Masbate. Ayan, so magandang hapon sa lahat ng ating live viewers dyan sa Province of Masbate. So gusto ko din pong i-shout out ang lahat ng taga-Balud, Masbate. Ayan, so hello po sa mga training of trainers graduates po namin dyan sa Balud, Masbate. Hello din po and shout out kay Engineer Juan San Miguel ng Kamaligan, Camarines Sur. So magandang hapon po, sir. Shout out din po kay Miss Nancy Anagaw ng DA-ATI Bicol. Live na live din po siya nanonood ngayon. Ayan, magandang hapon, ma'am. Shout out din sa ating mga nanonood. Ayan, so taga Pasakaw, Camarines Sur. Hello po sa inyo dyan. Magandang hapon po. Ayan, shout out din po sa lahat ng ating mga viewers dyan sa Nabua, Camarines Sur. Magandang hapon po sa inyong lahat. I would also like to acknowledge all our viewers here in Ocampo, Camarines Sur. So hello po sa inyong lahat. Enjoy viewing po. Shout out din sa ating mga viewers dyan sa Ligmanan, Camarines Sur. Hello po sa inyong lahat. Ayan, so while waiting po, I would like to promote our one of the ATI Bicol official Facebook pages, which is the RCEP ATI Bicol. So kindly like and follow our Facebook page, which is www.facebook.com/RCEP Bicol. So kindly like and follow nyo po para lagi po kayo updated sa lahat ng aming mga posts. Yes, ma'am. Okay. Hello din po dyan. Ayan, so may mga viewers po tayo galing sa, ayan, sa Biraca, Tanduanes. So hello po, shout out po sa inyong lahat. Ayan, so ang layo, nakakarating na tayo ng Tanduanes. So magandang hapon po sa inyong lahat. Hindi ko nakalagin siya. Ayan, so shout out again kay Sir HJ Anayan. So hello po sa inyong lahat. Hello. Ayan, shout out din po sa lahat ng mga nanonood dyan sa Milaor, Camarines Sur. Magandang hapon po sa inyong lahat. Happy viewing. Happy viewing din po sa lahat ng nanonood dyan sa San Vicente, Camarines Sur. So hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. So sa lahat ng ating mga agricultural extension workers na nanonood ngayon na hindi pa nakakapag-register sa aming binigay na link through the ATI Bicol Facebook page, kindly register na po para mabigyan po kayo ng certificate of completion after this activity. Ano po? So we will just send it through email, or if makakapunta po kayo dito sa ATI Bicol, we can provide po this hard copy of the certificate. So para maibigay po sa inyo yung certificate, we also have the resource person evaluation na kailangan nyo din pong fill upan, and of course the one-day feedback form na dapat nyo din pong ma-accomplish to have the certificate of completion. Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon?
upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon Ayan, so mukhang hindi muna makapasok si Professor JULIETA CASAUL sa ating live ngayon. So, we will just insert ng Julieta siguro later. So, unahin po muna natin ang ating demo on sa pagluluto ng the following menu. So, for the cooking demo, we will po tinutungang manok, unang-una. Pangalawa is ang ating very famous pinangat, and of course, ang ibos. So with that, let me introduce our resource person. He is an executive chef consultant and also a chef instructor here in Naga City, Camarines Sur. Let's all welcome Chef Daniel BELDAD. Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations
mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito, nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Our resource person for our cooking demo. So we have the executive chef consultant and chef instructor here in Naga City, Camarines Sur. We have Chef BELDAD. So magandang hapon, Chef. Hello po, ma'am. Magandang hapon. Magandang hapon sa lahat ng nanonood sa atin. Ayan, so for the information of everyone, ang una po natin i-demo ay ang pagluto ng pinutungang manok. Ayan. So very, talaga ito, Chef, very top, siguro, very maganda ito inanda sa ating Peñafrancia Festival. Chef? Actually, isa to sa pinaka-classic or authentic na kusina ng ating lugar sa Bicol. So usually, ang tinutungang manok is actually napakasimple lang na ito para ka lang nagkatana ito. Ito kasi, lumigyan ka natin ng twist. So, kung imbis na normal na gatang flavor, so tatagawin natin ng smoking flavor. So, Chef, saan at kailan na-invento or discover ang ating pinutungang manok? Actually, yung tinutungang manok based, ko lang po kasi inform ako last week ago. So, bali narinig ko sila from the old people na after daw ng bagyo, ba tayo mga Orag, mga Bicolano, so,
doon daw sila nakapag-isip kung paano lutuin yung tinatawag. Yun yung based rin sa na-research ko. Pero we're not only the one who's doing it, kasi tayo yung nagpasikat kasi yung tinatawag. So, mostly, ang mga taga Manila, pag pumunta talaga sila rito sa Bicol, is talagang hinahanap nila yung tinatawag. So, ayan. So, for the information ng ating mga viewers, ano po ba, Chef, ang mga ingredients na kailangan nila para makagawa tayo ng ating tinutungang manok? So, by the way, ang ating ingredients kailangan natin, syempre, meron tayo ditong uling, parang meron tayo ng yung ating coconut meat. So, gagawin natin para magkaroon siya ng smoky flavor, so tututukin natin. So, makikita natin. So, pinagbaga ko na siya, pinaghalo ko na pati yung ating coconut meat. So, meron din tayo itong mga panggisa, meron tayo itong sibuyas, bawang, luya, sili, labuyo, meron tayo dito lemongrass, meron din tayong dahon ng sili, at meron din tayong papaya dito. So, ang muna natin gagawin, so tututungin muna natin yung ating coconut meat o yung ating okay? Chef, itong lulutuin po natin, good for ilang servings po ba ito? So, magluluto tayo ng at least to 45 packs to 6 packs. So, isang buko na, pwede na natin ito yan. So, kailangan natin pagpabaga ang ating mga ulo para mas madali siya. So, huwag tayo mag-alala with regard sa sa uling. Kasi naman to maganda naman to sa katawan natin. Pang-toxic natin. So, don't worry kung magpapakay. Kasi, kahoy yan nakahalo. So, huwag tayo maganda. Hindi mo siya, sa ating katawan. So, habang iniinit ko muna yan, para makita natin kung paano yung proseso. Okay. Ikaw, hindi ka ba magluto? Mahilig po kumain. Magluto hindi masyado. Actually, papakalala lang ako ng konti. Ganun din ako before. Lately na lang ako naka-discover ng marunong pala ako magluto. Before, gusto ko na talagang Kumain. lately na lang siguro. May experience abroad and Pilipinas. So, natuto na rin ako. Siguro, sabi ko nga para sa akin, siguro talaga. And then, in my work line, dahil Bicolano rin naman talaga ako from Bacau, Marius work. So, yung trabaho ko from outside, dinala ko dito sa Bicol. So, actually, meron kami grupo dito sa Bicol na culinary Bicol. So, we're promoting our local Kusina. Hindi siya ma-left behind. So, we're conducting some trainings and demo also. Then, we're making other things na pwede pa natin gawin sa ating pagkain. Kasi masarap naman talaga ang pagkain dito. And by the way, siguro sa mga viewers, dito talaga lagi may gata. Mostly ng namin gata talaga. Okay, na lang po natin. Siguro mas natin. So, ito po, Chef, na gata na gagamitin natin. Mga ilang kilos po ang good for 5 servings? Kailangan lang natin dyan ng mga 500 to 500 ml to 1,000 ml. So, kung ikukunin natin sa cup, so kailangan natin ng 4,000. Siguro mga 1 kilo okay na. Yes po, yes po. Ipapalo lang, siya? Yan ang Ihalo lang natin siya. Kasi kung iigawin natin yung ulit, ay yung ating chocolate meat.
naman tayong smoke. Hindi, kailangan lang natin itawaan. Kapag ng ating maligam buwan na tubig. Kung may init o maligam buwan na kasi mapasok niya. So, ano po yung mga benefits nito ating meeting? Ako, pasok ka kang oxygen sa ating katawan. So, kaya masabi ko dito, na talagang wala tayong makako. Para antioxidant. Yes. Antioxidant. So, kumain ka na lang mo, may benefit siya na antioxidant sa atin. Nabusog ka na, Okay, so ganyan pa lang. And then, pag nahalo na kung nakakala na siya, siguro na siya ng smoking aroma. So, pwede na natin siyang galian ng ating katawan. So, tatanggalin na natin yung ating mga na. So, ang bakit kapag natin na-mention na lang sa segment Traslacion o medyo brownish. Para lang siya ng green, green ang nilulog. So, once green na yung color, pwede natin alis. Next natin gagawin, so natin ng ating tubig. Then, magmamama tayo. So, pagkatapos, alisin yung uli, magmamalaman naman tayo. Ibigaan natin ang protein. Okay. So, kailangan natin yung strainer, kailangan natin yung baka may mga viewers natin. So, sa lahat ng ating viewers, kung may mga questions po kayo, wag po kayo mag-hesitate na comments at comment section at para may nandito yung application. So, by the way nga pala, meron tayong dalawang klase yan. Yung tubig na magkagaling sa ating coconut milk, okay, or sakal. Okay. So, yung which is, tinatawag natin ng coconut milk, yun yung mas lahat, then mas puro. Then yung pangalawang milk, yun yung may tubig na tawagin natin yung coconut milk. Okay, so, dalawang klase siya. Coconut, Milk. cream, and coconut. Yeah. So, unang biga, coconut cream, at ang pangalawang biga is coconut. So, nalagay tayo sa ating mga Bibigyan tayo. So, okay lang pala siya hindi maubos sa lahat ng tubig. Ano ang Kasi hindi sa lain naman po. Kasi minsan kasi sobrang na luto yung so, bago natin siya sa lahat. Ayan, so shout out sa ating mga viewers, Ma'am JULIETA Ayros. Magandang hapon po. Magandang hapon din session. Ganilay, wow, that nag-nanood sa Frankfurt Hotel. Pag-mami na started. Hello. And shout out din po sa Sir Jason Celedonio Brunero. Hello. So kung may mga questions po ulit kayo, kindly comment na lang sa ating comment section para may tanong din po natin yung question. Sinasabi na natin excess na mga
Sa ating uling, masala natin dito. So, ito na yung ating gala. So, susunod na natin gagawin, kailangan natin magluto. So, yung ating ingredients dito, okay, ito na ating kawali. So, meron tayong itong manok, chicken leg and chicken thigh. So, meron tayong itong lemongrass, meron tayong siling na puyo, sibuyas, bawang, luya, and bawang na sili. And meron din po tayo itong pamahan. Okay, so magpapaliit ng tayo ng ating kawali. So, basta talaga siya itong Bicol, hindi talaga makawalaan. Lagi, basta mga Bicol, hindi talaga. Kaya kasi kung tinaman tayo ng murado, para tayo sa maanghang. So, ang next step namin siya, igigisahin po natin siya. Magigisa na tayo. So, sa ating mga viewers, after natin yung gata, after yung pigaman, yung ating gata, next naman ay magigisa na po natin. Kung malinit na po ang ating mantika, tayo ng ating activity at ating gawa na paglalagay ng ating mantika. So dito maraming nagtatanong kahit tiyan mo kung ano daw talaga ang tamang pag-isa? Ano ba talaga dapat ang magpula? Bawang bago sibuyas. Okay, sasagutin ko na yung mga nagtatanong. So by the way, parang sa mga sinagama. Sa atin kasi, sa mga Asyano, usually, nauuna ang bawang. Kasi mas gusto natin yung aromatic flavor, tsaka yung amoy ng bawang tsaka natin yung sibuyas. Sa European country naman kasi, mas nauuna sa kanila yung sibuyas. Kasi ayaw din na masyadong makakawag na amoy at lasa ng bawang. So, depende kung nasaan ka. Yes po, yes po. Sabi nga nila kaya na, even nasa school ako, ganun din ang sa akin. Siyempre po talagang tama. Sabi ko, parehas naman silang tama. Depende kung anong klase ng pagkain. Anong klase ng pagkain. So, dito sa ating pinag-umahanap, ang regulation ay ang bawang. Usually kasi, dito Pilipino tayo, lagi talagang bawang mas maano yung flavor ng bawang. Mas angat. Okay? And then pala, yung mga nakakapanood sa YouTube, hindi naman sa inyo usually ang pagluto talaga ng tinpang ng ang kailangan nilang ginagamit talaga yung heat. And then karamihan ng pagluto sa kanila, dinalagay nila sa isang pot. Tapos yung mga ingredients, hindi na sila nag-iisa. So that's the talaga, yung proseso ng authentic na process. Bakit mas prepared po isa yung ating mga sibuyas bawang kasi mas gusto kong lumatala siyang extra at yung more. So yun yung yung pork. So may kami sabi kung walang maling pagluto. Ang importante kasi dyan, masarap pag hinain mo. Hindi na importante dyan. Next ay ating Yes. Pero pwede rin natin kung sabay-sabay Yan. So, lalagyan po natin siya ng iyan. Wala na. Sisi naman sasabi ko, ipigay mo na ng mga pero usually kasi pag ikot natin siya
kita muna. Kasi baka Hindi kaya yung paper Mexican. Yes, hindi dito na amoy ang ating mga live viewers. Pero dito po sa aming studio, medyo hindi ko mas mabubuti. parang nagdudumang na po po siya. Sumabaw na po. Lalagyan na natin yung ating. So, naglalagay na pwede yung i-mapakita ko na. So, siya walang marinig. Walang marinig. Yun na yun. Umanok na po lang. Basta make sure na every time, hugasan. Kapag tayo kapag tayo magluto, for ano na rin po yung food and safety natin, make sure lahat ng mga pinagmamalaki natin hugasan. Kasi hindi natin alam sa pag-ibigay kasi nakalakad lang lahat ng pagdaya natin yung para na rin sa food safety natin, make sure na every time, kahit pa rin hugasan para natin. Para kapansin ko sila, parang ang gamit mo lang is chicken thigh and chicken breast. Bakit po yung dalawang ginamit natin? Actually, ma'am, pwede naman ibang huli. Huli pwede naman siyang huli chicken. Wala naman siyang particular na parts. Basta wala naman siyang Kahit anong part ng level. Wala naman. So, isasabot siya lang natin yung ating mga para magkaroon na siya ng browning color. Okay? So, mga ilang minutes po yan siya? So, ito naman, after nating isangkot siya, siguro mga 10 minutes, ipaparoon lang natin yung tabas ng ating So, kaya natin ito ginagawa, para na-present natin yung pinaka-juice ng ating kaya natin ito ginagawa. So, ito lang natin. Kaya lang muna natin yan. So sa pag-ganyan, 10 minutes, ano siya yung mga 10 minutes lang, ibabrown mo lang and then after that, then tanggalin mo. Kung booking lang natin dito, maybe mga 30 minutes, yeah. 30 minutes na good for 5 to 6 days. Very, actually, mga mabilis siya. Hindi ba kasi mga dishes, mga water, pag gumamit kasi tayo ng mga liquid chicken, talagang medyo mahal. Lalagyan na namin yung gata. kung napapansin nila, medyo green ang color. Then, sige, panahon na natin siya. Atau nagiging data, prepare natin ang panggat and ikaw mo.
Oo, teka, and wala po yung isa ng ating chicken. It's mga ilang minutes na siya. Ito yung pagkakataon. Maximum 30 minutes, lalo po na yung ating siguro napansin natin, hindi pa ako naglalagay ng sa or casino. So, nilalagay ko siya pag huli na. Kasi mas madali siyang i-adjust na. Kasi yung iba kasi, nilalagay na kagad yung mga paalat. So ngayon kasi, habang kumukulo kasi yan, nag-relate ako yung ating pinaka-sauce. So, tumatapang yung lasa. So, hindi mo na tuloy mahapon. So, ako, after kung okay na yung karne, malambot na, okay na yung sauce niya, thick na sa prepared ko na thickness ng sauce, saka ako siya nilalagay yung asin. Siguro pala yung technique. Yes. Para mas madali siyang pabulin. Kasi sabi ko nga, once na nagkumulo yan, ipapurin, so ako ba yung lalapot. So yung tumatapang yung lasa. So pag matapang na yung lasa, ang hirap ng pabulin. So tendency siya, dali-dali na lang nagkaka. So nawala na yung proseso. So, ayun na, konting trivia sa ating mga viewers. Kasi minsan, kahit ako, nakikita talaga ako siya, nadalagay na talaga ng asin. So, yun pala, pag medyo kumukulo na, saka maglalagay ng asin. Kumbaga paluto na. Paluto na. And then, pinaka-the best talaga dyan, bago tayo mag-serve, lagi natin tikman. Lagi natin tikman yung ating pagkain bago natin i-serve. Sabi ko nga, once you serve it, hindi mo na siya kung nasa restaurant tayo, hotel tayo, once you serve it, hindi mo na siya pwedeng bawiin sa guest na. Teka nga po pala, ganun po. So, and then pansin po natin, very native po lahat ng ginamit po natin yung ingredients dito. Wala po tayong ginamit na mga preservatives. So, ito po na pang timpla. Ipan lang po natin. Then, siguro bago siya maluto, siguro 5 minutes bago siya maluto, tsaka natin lalagyan ng asin at yung ating dako ng asin. So, ikaw ang dapat talaga chef ng sili. Dapat meron talaga yung ating mga viewers pag magluluto. Or pwede siyang wala? Actually, pwede naman siyang wala. Pero mas kasi mas nagkakaroon ng flavor. Ito yung contrast ng ating mas gumaganda, mas minakita sa mga. Usually ngayon kasi, yung mga pagkain, mas magandang tingnan ng mata. Kasi mas kaaya-ayang kainin. Ganun po kasi yung, lalo sa food trend niya, ganun po talaga yung nangyayari. Pero sa lasa, chef? Sa lasa, bali sa lasa ng, wala naman siya masyadong malalalang. Pero maganda rin kasi as gulay natin. Kaya lagay ko na ating papaya. So, napansin ko chef, binabad mo siya sa water. Ano sa yung water? Walang kahit ano? Wala po. Bali, usually, grupo kami na nag-advocate na buhayin at gawan pa ng kung ano-ano mga twist sa ikama nila or fusion yung ating pagkain. May Facebook page ko ba, chef? Wala pang pero we have already launched. So, puro kasi busy yung mga kasama ko. So, ayun, hopefully, makapag-launch kami ng sarili namin before the end of the year.
So, hintayin lang natin, habang hintayin natin, kung ano pa lang natin dito. So, for the plating, For the plating naman tayo. tinutungang manok. So, for the plating, mga kailangan lang tayo. Okay. Yes, cute. Dama sa atin. Para magamit natin lahat ang ating resources natin. Para magkaroon ng Di ba ang sasya? Di ba plating? Sa tinutungang manok. para naman yan. Maganda siya tingnan. Kailangan natin isa. So, chef, para sa ating mga live viewers, saan po kayo pwedeng makita after ng ating activity? If meron silang mga questions, paano po ba nila kayo makakontact? By the way, siguro yung iba, nanonood dyan, kilala na ako. By the way, I'm also a chef consultant of Nestle Philippines. So I'm handling Bicol region, yung iba nakakita sa akin. I also teach, but before pandemic, wala, hindi mo nga ako nagturo. So ngayon, I'm in consultancy. So right now, yung existing project ko, siguro kung magagawin kayo, sa Minalabak, si Coco Land Farm Resort. So that's the newest attraction ngayon sa Minalabak. So part ako ng team ng Coco Land Farm Resort. So if you want to relax, na umalis tayo sa city na medyo crowded, pwede po tayo doon. Kasi we offer naman doon, may mga rooms na doon. And then we offer very competitive food. May tinutungang manok po ba? Hopefully may introduce ko doon. Actually, it's been a long time na nagluto ako ng mga local dishes. Mostly kasi ang niluluto ko, yung fusion, European, Western. So, I'm happy. And then sabi ko nga kay Sir, na for a good cause naman, kaya pwede naman pag-usapan na makakatulong ako, why not? Tignan natin. Pero wala pwede tayong instead of kasi pwede rin tayong maglagay ng patis na pampalasa. Kasi may ibang klaseng dimension na lasa ng patis. Pwede natin siya gawin. So, hintayin lang natin siyang lumulupa. So, yun. And then, yun nga, kung makakontak nila ako, sana lang, FB ko, I do also a freelance consultancy. So, nag-open ako ng hotel, resort, ng ganun po. So, with regard sa restaurant po, with regard sa pagkain, so, magawa ko tayo dyan, food costing, menu engineering, menu planning, kitchen layout, magawa rin po tayo. So, medyo matagal na rin ako sa industriya, pero I'm proud na I'm a Bicolano chef. So sabi ko nga, nung narinig ko na I'm cooking local na Bicolano cuisine, nagka-interest ako kasi nga, tagal na panahon na hindi ko ginagawa yun. So kaya ako nagka-interest na rin at pumayag. Pinanswer ko muna yung aking activities for today. Okay, so, it's an honor, Chef. So, pinansin pa ni Chef yung kanyang activity para sa atin, para ma-demonstrate niya lang itong ating Bicolano dish. So, yun, lalagyan na natin siya ng see? Paunti-unti lang sa prepared natin kasi sabi ko nga, much better na mas kulang. Yung nasod lang sobrang maalat. Okay. Hindi ang mga panlasa naman ng tao, iba-iba. Okay. May super maalat ang panlasa, may super ayaw din ng asin masyado. So, mahirap din timbangin. So, sabi ko, anong kalandaran sa dito? Ipang pa rin natin. Yan ang pinaka, dapat huwag kalimutan gawin sa pagluluto ng pagkain. Once, bago natin i-serve, tikman muna natin. Ayan, so kung napapansin po na ating mga live viewers,
yung mga ingredients po na ginamit ni Chef is very accessible po sa inyong lahat. Ano? So, walang ingredients po dito na hindi mahirap kunin. Ano? So, very common ingredients na po ito sa atin. So, very, talagang magagaya po natin itong dish na to. Ano? Kaya nga naniniwala na ako dun sa na-research ko ng story nito na after Baguio daw, kaya na-invent ko si Dito ano, may nabulog na nyo, syempre after Baguio, may mga manok na huminga na dahil nakasurvive sila dun sa malakas na hangin at ulan. So, yun, naisip nila to. Okay, so lalagyan na po natin yung ating laban. May color. Dahil makapal yung buhay. So, yung mga gumagala-gala man, pinuhinuli after yung Baguio, kinuha yung nahulog na nyo, yun na yun, nagkaroon tayo ng pinutungan. And then, ang pinagandaan naman sa ating mga Bicolano, kasi tayo, sanay na tayo sa actually, sanay tayo sa Baguio eh. Dati nga, tinatawanan lang natin yung Baguio eh. Pero sa ibang lugar kasi, talagang, tao sa kanila. Okay, so yan. Optional lang, kung gusto natin lagyan ng paminta, pwede rin natin lagyan ng paminta. Pero kasi ako nalagyan ko na ng sili, so baka sumubra ang naman. So, pero, sabi ko nga, kung Bicolano ba, expected mo na ang pagkain, especially kung gagama. Mas na siguro 10 minutes tulo lang natin ito. Okay, ito papalagutin na natin. Ayan. So, baka may mga tanong si natin, mga And so, mag-shoutout po na ako, Chef, sa ating mga viewers. So, hello po kay Sir Donald J. P. Verania. So, ang comment niya is, wow, ang sarap naman po. Ayan. So, kung nandito ka, Sir, ang bango niya po. Putog-putog ka lalo. Ayan. So, shout out din kay Sir Erwin Cosmila Alansagay. Sa hello po. Sa inyo, Sir. Sino ba po ang nanonood? Ayan. So, kung napapansin niyo, super bango na po na ating tinutong ang manok. So, kung siguro kung mahilig po kayo sa kanin and then maanghang pa yung ating daga, mapaparami po talaga kayo ng kain. Ano? Sa itong tinutungang manok. And then sabi ko nga, yung iba, pwede na itong pwede na itong pangulam sa pesta. Yung ibang alam mo na, syempre, nagkakatuwaan, syempre hindi mawawala ang inuman, pwede na rin siyang pulutan. Di ba? Oh, fiesta talaga. Yun, siguro mga 10 minutes na kulo niya, pwede na natin siyang serve. Ayan. So, pwede kami, Chef, natin makita? Yes, ipi-plating natin para naman kahit pa paano, maganda yung presentation natin. Eto, Chef, para saan po ito? So, ilalagay na lang natin siya sa decoration ng ating. Sa top. Para naman maganda siya. So, pag-plating natin, saka po natin ito ilalagay. Para lang meron tayong konti niya. Yan. Actually, Chef, na tuwing Peñafrancia Festival, fiesta din po kami, dyan sa Naga City. Pero binira po namin makita itong, tinutungang manok. Actually, hindi pa po ako nakapunta sa isang household na may tinutungang manok. So, this is the chance na ating mga live viewers na makitry niyo po itong tinutungang manok. Siguro kaya tayo dito, parang to remind natin, kasi actually, pag bisita mo kasi taga Bicol, wala eh, parang wala na sa atin ito, bago na sa atin. Usually, ang nagpapahanda ng mga ganitong authentic or yung mga local cuisine, dishes, mostly mga taga Manila, na namimiss na talaga nila yung pagkain Bicol. So, dun talaga sila, yung mga household na makikita mo, tsaka lang sila magluluto. Pero mostly, pag bisita mo, Bicolano rin, yung iba talaga, ay, alam ko na yan, ganyan. Pero, sabi ko nga, huwag natin kalimutan kasi nga
Bicolano cuisine, o yung pagkain ng mga Bicolano, talagang masarap. Masarap talaga kahit saan mo siyang laban na lugar sa Pilipinas, talagang may laban ng ating mga pagkain. Hindi na amoy, no? Kami na So may kami po ba yung work na na-ready? Ay, hindi ko alam kung sir, kung may challenge siya. So sabi ko nga, lagi natin tikman. So very madali. Para sa akin po na hindi ko masyado nagluto. Parang madalian ako, chef. Dito sa pagluto ng ating tinutungan naman. Kaya ko na siya iluto. Madali magluto naman talaga eh. Actually, kita nyo naman, napakabilis lang. Ang mahirap lang yung preparasyon. Yan naman talaga yung preparasyon na market ko. Yun lang naman. Pero pag nagluto, sabi ko nga, basta gusto mo lang magluto, huwag ka matakot, mag-try. Lalo na ngayon, very visible na ngayon ng mga information, especially mga recipes. Yan. Basta masipag ka lang, mag-YouTube ka, meron dyan, may Google dyan, search mo. Pero sabi ko nga, maganda yung pagkain na galing sa'yo. Kumbaga, ikaw mismo yung ganito. Kasi minsan sila guide lang yan eh. Something, ganito, ganyan, wala. Pero wala namang masama kung magta-try ka naman magta-try. Ang importante dyan, meron pang mga ingredients, meron pang kalay na lutuan. So, huwag tayo matakot magluto. Although hindi naman lahat nakakapagluto, pero if we have chance na magluto tayo, magluto tayo. So yun. So, chef, itong 5 to 6 servings na ating tinutulungang manok, mga magkano po? Siyempre, concern yung ating mga viewers kung magkano yung magagastos nila pag nagluto ng tinutulungang manok. So, dito sa ating 5 to 6 servings, mga magkano po, chef, ang magagastos? Siguro makakagastos tayo dito ng mga 200, 150 to 200 pesos meron na tayo nito. So sa halagang 200 pesos, meron na tayong tinutulungang manok. Na good for 5 to 6 servings. O diba? Okay. So, ano naman pala, cheap naman pala, medyo kaya din. Actually, ano naman yun yung mga local ingredients kasi isa pa yun, much better na support the local food, the local ingredients para sa mga farmers natin. So, kaya-kaya ito na ating mga viewers, 200 pesos. May lima ito mga So, yan, appreciate na tayo. Papaya na, pagkakon. Yun yung purpose ng ano. Dahon ng CBN, para pang kakulay. Yung ating a little bit orange. Yan. Ito na po ang ating tinutungang manok. Kita natin siya sa ating hawak. Use up shot ng ating tinutungang manok. Ikot-ikotin natin para sa shot. Ayan. Ayan, so ito na po ang ating tinutungang manok. Ayan, tinutungang manok ala API.
Ayan, so thank you so much po once again, Chef Daniel BELDAD. So sa pagturo po sa amin itong kung paano magluto ng pinatungang manok. So sa ating mga live viewers, isa pa lang po ito sa tatlong menu po natin sa tatlong dishes po natin lulutuin ngayong araw. So before tayo mag-proceed sa sa dalawa pang dishes na ating lulutuin, balik po ulit tayo doon sa ating second topic, which is the discussion on ensuring food security. So, mamaya po natin yung pagpapatuloy kung paano gawin yung two dishes natin, which is the ibos and the pinanga. So, after ng discussion ng ating ensuring food security. So, to discuss the ensuring food security, may I call the Director of Food Testing Laboratory of Central Bicol State University of Agriculture. We have Ma'am JULIETA, CASAUL. Presentation ni Ma'am JULIETA CASAUL ng ensuring food security. Shout out po muna tayo sa ating mga live audiences. So sa gusto magpa-shout out, kindly comment your name and of course kung saan po kayo live na nanonood sa atin. Ayan. So sabi ni Ma'am Ces Salvanera, ayan, sabi ni Ma'am Ces, kahit hindi niyo pa nakikipan, kahit nakita niyo pa lang sa screen, sabi niya, masarap. Ayan, so mamaya talagang titikman po natin yan. Next is nag-comment po si Sir Jason Vermoho. Last time, Ma'am Salvanera says, ang exciting part dyan iyan tumikim. So, ayan. So kami na lang po ang titikim nitong pinutungang manok in behalf of sa ating mga live viewers dyan. Ayan, so if meron po kayong questions or may mga questions po kayo kung ano yung mga alternative ingredients na gamitin instead of the ingredients na provide ni Chef, pwede po kayong mag-comment sa ating Facebook live. Comment lang po kayo dyan. And we will entertain all your comments and itatanong po natin din kay Chef Dave. So once again po, let's welcome the Director of Food Testing Laboratory of CBSBP, Ma'am JULIETA CASAUL. Hi, good afternoon to everyone. Magandang hapon lalo na sa ating mga agricultural extension workers na kung saan ang ating tatalakayin ngayong hapon ay pinapre para sa inyo. At of course, sa lahat ng ating mga manonood dito sa ating API channel. So ngayong hapon, ang topic na naka-assign sa akin in relation pa rin sa ating celebration ng Peñafrancia Fiesta is entitled Food Safety in Ensuring Food Security for Agricultural Extension Workers. So, ako po ang inyong abang lingkod na isang guro sa Central Bicol State University of Agriculture. At kung may mga katanungan kayo later na gusto niyo ipahatid, you can have my contact details. So, ang tatalakayin natin ay napapaloob sa 4 na topics which are the importance of food safety, the legal basis, bakit natin pinapatupad ang food safety, the roles of different government agencies, at ang plano ng ating agricultural extension workers para sa ating farmers and fisher folks. So, balikan natin ang Sustainable Development Goals ng United Nations. When we talk of food safety and food security, halos na-cover niya ang SDG number 1, 2, 3, 6, and 12. So, napakalaking role, di po ba? Sa introduction naman ng food safety natin, so ano ba? In 2018, I think, nag-interview kami ng ating tinatawag natin na AGEX Heroes, Agricultural Extension Worker Heroes,
At ang mga sagot nila ay safe daw ang pagkain kapag walang pesticide residue before harvesting, then organically grown, free from any artificial chemicals, then no insecticide, hindi siya adulterated, and hindi misbranded. Then, sa atin naman, sa local natin ng mga raw materials, when we do our marketing activities, nakakita ka ng itlog, paano masabing safe siya, so you can easily evaluate yung external appearance ng ating pagkain. May pako tayo dito sa Bicol. Of course, we have lots of taro, yung ating laing na very din. However, kapag imported na yung mga food and food products natin, ano kaya ang pwede nating gamitin para sa pag-label whether the food material is safe or unsafe? Lalo na po sa mga farmer and fisher folks who want to process their products, so ingatan po natin, like kung gusto nating mag-market ng bottled products, so may mga regulation tayo na kailangan i-follow. And lalo na, yan, tingnan nyo yung picture natin, pagka walang label, so hindi masasabi ng consumer kapag kung safe ang ating products, Kung unti-unti pa lang tayo nagsisimulang mag-process, so panatilihin natin na well-informed ang ating consumer. And then, of course, kung saan yung source ng pagkain. So ito, very familiar sa atin, yung palad, yung dalag. Very ordinary fish sila sa atin. Pero madami din sa Bicol region. And then, of course, kailangan alam natin ang water source or sources nitong ating mga pagkain. So ano nga ba ang food safety? So according to the World Health Organization definition, sinasabi niya na it refers to all conditions and measures that are necessary during the production, processing, storage, distribution, and preparation of food to ensure that it is safe, sound, wholesome, and fit for human consumption. So ligtas siya. And of course, wholesome. So, ibig sabihin yung nutrients na taglay ng ating pagkain during its production stage. So, pag nag-harvest tayo, dapat ma-ensure natin na halos the same pa rin as much as possible. That's why hindi tayo nag-over process ng ating food products. Kumbaga, tamang-tama lang na safe ang pagkain. However, we made sure na intact pa rin ang kanyang nutrient content. So, our definition, so start from, food should be safe from farm to fork. So, hanggang naisubo natin, dapat ligtas ang pagkain. At malaki ang role ng ating agricultural extension workers dyan para sa pag-ensure nito, lalo na sa production stage. So ano naman ang food security? So sinasabi ng Food Agriculture Organization, still ng United Nations, na food security exists when all people at all times, so hindi lang ngayong araw, hindi lang bukas, kundi kada araw, kada oras na tayo'y kakain, have the physical and economic access to sufficient, safe, and nutritious food that meets their dietary needs and food preferences for an active and healthy lifestyle. So, ilan ba sa atin ang may ganitong kakayahan? Gusto na meron tayong kakayahan, may pera, may kapasidad, at may means para makabili ng pagkain. Yung niluto ni chef na tinutungan naman, kung gusto nyong kainin anytime, you can buy it, So, yun ang food security. So, walang alinlangan na ano naman ang kakainin mamayang hapon, ano naman ang aking gagastusin, paano ako makapunta doon, ang mahal na ng gasolina, ang mahal ng pamasahe. So, those things are not anymore your problem if you are what you call food secured individual. Ngayon, makikita natin sa 2013 report pa ito ng ating United Nations, makikita natin na ang Philippines talaga candidate na rin siya for
namimiligro tayo ng food security basis sa ating bansa. Kaya yan, isang challenge talaga sa ating AGEX heroes, how to maintain safe food sa ating mga farms. So food safety is a shared responsibility ng gobyerno natin, ng food industry, at of course ng consumers. So ang mga consumers, isang magandang source ng information yan para magkaroon ng feedback ang ating food companies. At the same time, para magkaroon ng policies as well as implementation schemes ang ating gobyerno. So, bakit ba kailangan nating magkaroon ng safe food or implement ang food safety? So, ito lang naman siya ay para ma-maintain natin yung quality ng isang pagkain or produkto. Kasi pag hindi tayo nagpa-practice ng food safety, of course, kung negosyante ka, even farmer ka, it will lead to erosion of profits. Kapag ganun na, nagkukulang-kulang na yung ating pagkain, farm produce, prices will increase. And of course, eventually, dahil nalulugi na tayo, ang ating negosyo ay mawawala. So, ito rin ay may legal basis. So, ito ay isang requirement ng ating gobyerno para ma-ensure ang kahalagahan ng buhay ng ating mga consumers. So, marami tayong legal basis. Of course, isa number 1 na doon, ang ating Philippine Constitution na nagsasabi that the state shall establish and maintain an effective food and drugs regulatory system. That's why BFAD before was established, and then eventually it was turned into FDA or the Food and Drug Administration. Napakarami pang ibang basehan ng food safety laws until eventually maraming mandates, maraming administrative orders, even 1974. Ang galing naman talaga ng ating bansa para gumawa ng mga batas. However, I think sometimes we do lack the necessary budget for its implementation as well as the evaluation. So may mga AGEX heroes pa ba nanonood sa atin dyan? So I think most of you before na nakasama na natin in different provinces in the entire Bicol region, di ba? So I think may familiar kayo sa mga ganitong mandates na inulit-ulit talaga natin na may basihan kung bakit kayo maging istrikto sa pagpatupad ng food safety sa farm, no? Pag nakakita kayo ng ops, parang hindi tugma ito para maging safe ang ating farm produce. So ito din ay kailangan natin ma-ensure ang food safety dahil marami tayong waterborne diseases as reported. So ang isa dyan is being exhibited by an acute diarrhea. So kawawa naman, especially yung ating mga kabataan, and eventually, kung hindi maagapan, of course, magka-dehydration, and of course, it will result in loss of life. And then, ganun din. So patuloy na tumataas ang diarrheal cases. Hindi lang dyan, syempre, ang wasting, undernourishment will also follow. So, iwasan natin ang foodborne illness. Of course, dahil very evident na yung globalization, kailangan nating makikompete. That's why we need to have a very good regulation for food safety. And of course, we're going to ensure that the consumer or the public interest is being protected. At ito din ang report na food poisoning cases is attributed by poor personal hygiene, unsafe food source, inadequate cooking, temperature control, as well as contaminated equipment. So yung sa ating mga AGEX heroes, dito tayo usually sa unsafe food sources, pwede rin sa contaminated equipment during harvest and during transportation. Of course, sa Philippines, dito sa natin sa mga pagkain galing dagat, so kailangan natin ng magandang temperature control. So these things should be considered in establishing your post-harvest processing facilities. So
Pero gusto kong i-share sa inyo kasi dito tayo pumapasok talaga ay may specific role tayo, yung mga Ajax heroes natin dyan. May specific roles tayo in implementing the Republic Act 10611, otherwise known as the Food Safety Act of Philippine Food Safety Act of 2013. Malaki po ang role ng ating agricultural extension workers dito kasi well-defined ang specific responsibilities natin. And so ito ay ginawa ng isang komisyon natin. So ito ay ginawa na may pagpulong-pulong ang ibang sangay ng ating gobyerno, the Department of Agriculture, the Department of Health, and of course, the DILG, the LGUs have participated well in the formulation of this law. So dito makikita natin na under the Department of Agriculture, malaki ang role ng ating National Meat Inspection Service, ng ating Bureau of Animal Industry, Bureau of Plant Industry, at sa Department of Health naman ang ating Food and Drug Administration. Of course, yung mga sanidad ng ating LGU, Rural Health Units, and others. So mula talaga sa production hanggang sa ma-process ang pagkain, yan nga farm to fork, ano? So lahat na players doon ay may critical role sa ating pag-ensure ng food safety or delivering our safe food to our consumers. So ano ba ang objeto? Ano ba ang objectives ng RA 10611? So first, it was mandated to protect the public. So ma-ensure natin na we are free from foodborne as well as waterborne illnesses. So sa pamamagitan ng pag-consume ng safe na pagkain, and then we are free from unsanitary practices in the food manufacture, unwholesome food and food products, then from misbranding and mislabeling of our food items. Ang mahirap siguro natin na matrace is the adulteration then, because sometimes we cannot really ensure that the ingredients are fully disclosed. So, ibig sabihin, mas kung tayo sa bahay ang nag-prepare ng ating pagkain or nagpo-produce ng ating pagkain, mas maganda, mas alam natin if we cook from scratch, no? Tulad ng inyong napapanood na mula kanina at sa mga darating pa na oras. So, we are preparing food from scratch, yung mga raw materials na galing sa ating backyard. Mahalaga po yun. But of course, we cannot outdo the manufacturing which is necessary para ma-ensure natin ang food security talaga all throughout the year. Second, it is also aimed to enhance industry and consumer confidence in the food regulatory system. I'd just like to share to you na kahit dito sa Camarines Sur, ang dami na nating FDA, LTO certified na mga MSMEs. So ngayon dyan sa Robinsons, so makakita ninyo ang Bishop Gainza Trade Fair. I think you can go there and try their food products. So magaganda ang label, well-disclosed ang ating ingredients, and of course, matutulungan natin ang ating local producers. Then third objective, so achieve economic growth and development by promoting fair trade practices and sound regulatory foundation for domestic and international trade. So hindi naman lingid sa ating kaalaman na ang Camarines Sur ay lagi din siya binibisita ng ating mga foreign tourists. Therefore, dapat happy and proud tayo to introduce to them our products. Then sa RA, paano ba natin mai-ensure na ang mga objectives na to ay makakamit ng ating gobyerno? So meron ng delineation and linkage of different mandates and responsibilities sa different government agencies. So mula sa production stage, that is the Department of Agriculture, kaya kayong mga Ajax heroes, kailangan kayo dyan. And then, anong mga mekanismo na kailangan natin? So, nagtalaga sila ng isang coordinating body na maging responsible or maging accountable. And then, may mga regulatory functions.
So ngayon, mas mahirap na talaga magtayo ng isang processing company or an enterprise, a food enterprise na wala tayong FDA LTO. So either mapapasara tayo or ipapastop talaga yung operation natin until such time that we can secure an FDA license to operate. And then, through this law, different policies and programs will also be formulated. So we have the food safety hazards, then the development of different standards, and it is also aimed to capacitate the different players in our supply chain, the farmers or the fisher folks, the industries and consumers, and also government personnel. That's why 5 years ago or even 6 or 7 years ago, marami ng food safety seminars ang nagaganap through ATI, DOST, DTI, and other government agencies para maging aware ang ating farmers, fisher folks, or lahat na players sa supply chain natin. And then, this Food Safety Act, through this Food Safety Act, naging masigasig din ang ating gobyerno sa pagtulong sa ating farmers, fisher folks, even entrepreneurs to have this. For the farmers, they have the good agricultural practices, and then for fresh meat products, we have the NMIS certification. For the food manufacturer, we have the license to operate. Sa ngayon, required na rin sa atin ang certificate of product registration or CPR. Of course, pag gusto mong mag-export, you will have the certificate of good manufacturing practices as well as the certificate for hazard analysis critical control points. So yun ang mga natin, parang ticket to the global market. Then, for the restaurants, canteens, and others, we have sanitation permits from our LGU. And then the certificate of product registration, as I've said, sa FDA for our food manufacturing partners. Then sa sa ating Department of Agriculture, for the role ng ating mga kapatiran sa Department of Agriculture, you have the good agricultural practices. Medyo may kamahalan tulad ng ibang certification, but of course, the government is always there to support us. Especially sa ngayon na very active ang organizing activity ng ating gobyerno para magkaroon ng isang organisasyon na maka-avail ng support ng ating gobyerno to have your farm GAP certified, organic agriculture certified. Minsan mahirap kasi pag nag-iisa talaga, so kailangan nyo ng puwersa, and that is, you really need to organize yourselves. So, medyo may kalamputan lang minsan dahil siguro sa mahirap ang proseso, medyo magastos. Kaya last 2018, as per the report of some agricultural extension workers, medyo limited yung mga GAP certified farms natin. So, challenge yan sa atin, 2030 pa naman yung ating SDG, pero yung RA 10611 ay na yon, talagang full implementation na siya, especially that we are being forced due to our ASEAN integration na sinalihan ng ating bansa. So sa Cam Norte daw, meron daw isa. So I just don't know, baka may alam kayo yung ating mga viewers kung ilan na, tumaas na ba, naging 5 na, naging 10 na ba. So sa Cam Sur that time, sabi nila merong 4. Sa Sorsogon may isa, sa Albay daw may 2, Masbate isa, and Catanduanes, they don't have the report that time. Pero napakaganda rin na makita na at least in the Bicol region, we have at least 9. So nearing 10 na tayo. So magandang yun na our farmers are really into the concept of ensuring food safety. Napapakita nila na mahal nila ang ating mga consumers. Okay, so itong picture, nakita ko lang to when we traveled from presentation, So, yung ang nila,
Sa mga baboy, mga biik, nakalagay ng ganito. So I just don't know sa ating Ajax Heroes, ito ba ay recommended? Ito ba ay nagpo-promote ng food safety at the transportation level? So kahit po sa farm level, so do we have the seal of safety? GAP, good agricultural practices, OA certification, minsan may mga halal certification. And then, dahil marami tayong very small farmers, I mean, mga maliliit na magsasaka natin, mahirap talaga, So I think we really need to talk to them and learn their story so that at least by their story, meron tayong idea whether they are practicing food safety at the farm level. So yan, yung mga inputs nila, so may supplier specifications ba? So first degree of certification, yung binilhan mo, kailangan may certificate of analysis na okay ba ang pesticide na gagamitin? Green label ba siya? And then, of course, meron kayong mga receipts and storage so that you can record or evaluate yung expiration ng mga bagay-bagay. And then your materials used as packaging, then your sanitation and hygiene practices. Minsan, meron kaming isang dairy farmer that I'll share to you na dahil malapit yung manukan sa gatasan ng kanyang baka ay lagi siyang rejected. So that's one example that we really need to select kung alin ba ang mahalaga sa atin, ang gatasan ba or ang place ng ating manukan. So kapag malaki ang manukan natin, of course, yung ating milking parlor, hindi na natin pwedeng itabi dyan dahil ang salmonella and other things will really be a problem to our milk products. So yun ang mga problema minsan na kailangan mamili ng farmer. So kung meron naman tayo safe na lugar at may mga schemes naman tayo, so we need to be selective enough in establishing our projects. Kasi sayang din So at 45 per liter na presyo ng gatas natin, so masisiraan ka ng let's say 50 liters, so magkano na yung mawawala sa'yo, So doon sa introduction natin, it's really a loss of profit sa atin. Meron namang mga tips sa atin ang World Health Organization to ensure food safety. So first, there should be no contact between food and sources of contaminants. Tayong mga consumers, if we are in the farm, if we are in the processing area, tayo talaga, source of contaminants. Then, our pets and pests and others, yung mga living organisms na gumagalaw sa ating farm at sa ating processing area. So, yun. We have to separate them. Kaya sabi ko nga kanina, ang manukan natin ay hindi pwede maging katabi ng milking parlor unless may pader ka na napakataas, solid, walang transfer. Pero even then, yung hangin kasi pwede rin siyang maging vehicle, transfer vehicle. So separate raw from cooked food. So number 1 yon. Kapag nakaluto na kayo sa fiesta, never use your chopping board na parehas din sa pinag-choppan mo ng raw chicken mo. So, dapat talaga magkaiba dapat. And then, yung mga ginamit mo, if you will have to use it for your cooked food, dapat nakasanitize sila. So, medyo may mga murang sanitizer naman like your chlorine powder. So, all you have to do is to prepare 30 ppm or hot water, yung pinaka-safe. Siyempre, medyo magastos at mahal ngayon ang ating LPG or even mahal din ang kahoy, But then, mas mahalaga ang buhay kaysa sa pera, right? So, yun ang alalahanin natin. Kapag meat products, seafoods, mga ganyan, kailangan natin talagang lutuin ng gusto. So, nakita nyo man kanina si Chef, ilang minutes niyang pinakulo ang ating chicken so that it will be rendered safe for our consumption.
And then, store food properly. Meron tayong tinatawag na danger zone, which is a temperature of 5 to 65 degrees Celsius. Sometimes sinasabi natin, oh, medyo mainit na siya, kaya safe na siya sa pagkain. Don't you know that there are some spore-forming bacteria which could not be killed even by boiling? Kaya dapat, di ba, usually ang mga bata, yung tubig na iniinom nila is, sabi ng mga nanay natin, hanggang 30 minutes boiling. Pero alam nyo, ang mga food products natin, even the canned foods, ay pinapressure canner po yan, no? Pinapressure cook so that the spore-forming bacteria ay ma-arrest. So do not be compliant, wag tayo makumpiyansa na dahil medyo mainit na, okay na. Kasi ang danger zone ng mikrobyo, ibig sabihin kasi from 5 to 65, most of the pathogenic microorganisms, yun ang favorite nilang temperature. At during summer, di ba, usually naandun ang ating temperature ng environment natin. So we need to have, even sa inside the ref, you need to keep the temperature from 0 to 4 sa chilling, ano? And of course, freezing ay mas okay din siya. Then, this is the flow, the food safety flow in our supply chain as per APO food safety module. So ang flow ng goods, it's really from the producer down to the consumer. So producer, manufacturer, wholesaler, retailer. Then of course, tayo ang mag-feedback ng estado ng pagkain na consume natin. However, when it comes to the flow of information regarding its safety, usually nagre-reklamo talaga ang consumer. Oops, may nakain akong ganito, may ganitong ingredients. So the feedback mechanism will take place. So as the flow of goods transfer from the producer to consumer, we have the critical role of ensuring safety in all those stages. So tayong mga AJAX heroes, so sa producer part tayo, bantayan po natin ang ating mga farmers. Kami naman sa food technology part, doon naman sa food manufacturing, we're also helping our government to ensure food safety through the different seminars like this one, our info dissemination sa ating mga entrepreneurs. Okay, so tingnan natin ang ating palengke. Napakaganda, no? I mean, grabe ang paghihirap ng ating farmers sa pag-aalaga ng mga tanim nila. Tapos eventually, when you go to the market, ilalapag lang siya sa lupa. So anong feeling nyo, pag ako farmer, o ako nga, marketer or consumer, ang sakit sa dibdib, ang sakit sa pakiramdam na nilapag lang sa lupa yung matagal niyang inalagaan na kamatis, lemonsito, and others. Kaya tayo, may role tayo talaga, even the LGU, na sana ibalik natin yung mga papag or bamboo beds, parang ganun, na malagyan ng mga agricultural produce para naman hindi siya makontaminate ng. So, ito napakahabang lista ng mga responsibilities ng Department of Agriculture, pero usually ang sabi sa amin ng mga agricultural extension workers, ma'am, wala naman kaming pamasahe, wala naman kaming budget. But then I think we can do something to help our farmers. So, ang role natin to close the webinar or this info sharing, siguro we really have to walk with our farmers. Let's consult them. What's their problem? Ano ang pwede nating i-assist sa kanila or ibigay sa kanila na mga asistensya para ma-ensure talaga na ang pinuproduce nila ay safe sa ating consumers. Tingnan natin, i-check natin, may notebook ba sila na nililista kahit yung date lang nagpag-spray prior to their harvest. Tapos, of course, sa ngayon, ini-encourage na talaga natin ang organization ng ating small farmers, small fisher folk, so that they can avail of government services. Kaya, my dear AJAX heroes, medyo taasan na lang natin yung ating pasensya sa kanila. And of course, kayo din, you can make reports. Meron din nagsabi sa amin before na, ay ma'am, hindi naman nagsasubmit kasi ng reports or minsan lang nagsubmit ng reports ang ating mga extension workers. Kaya hindi namin nalaman na ganun yung problema nila.
And of course, you can lobby during your meetings para maka-allocate ng budget. Nako, ang dami namang pera ng gobyerno, di ba? Sa Department of Agriculture. So you can have the assistance either through supplies or even the financial assistance. And of course, the government agencies na medyo may maraming budget din talaga, no? Department of Agriculture, our local government units, may mga ERA sila. So you can have them, you can let them know kung ano ang real situation, real scenario in the field. So kung wala kayong pamasahe, pwede naman sigurong messenger, no? Para yung farmer maka-update man lang sa inyo. So during one of our trainings in our cacao processing, medyo may mga farmers na napapaiyak kasi daw pag lumalapit sila sa ganito, sa ganyan, ay hindi sila napapansin. So sa ngayon, medyo mura na, messenger na lang, create a GC of your farmers, mag-greet ng happy birthday or whatever. And then of course, pwede na kayong magtanong ng mga food safety practices nila. O di ba? Madali na lang, ano? Pero still, it doesn't justify na kailangan din kayong mabigyan ng budget. So I think na kapag nakabigay ako ng konting information sa ating mga viewers, lalo na sa ating agriculture extension workers na naghahabol ngayon ng mga produce na madala sa Naga City dahil fiesta. So I think that's all. And if you have specific questions na gusto nyong masagot, we're just here to answer your queries. So thank you very much and God bless everyone. Happy Fiesta. Director of Food Testing Laboratory of Central Bicol State University of Agriculture. Ayan, so thank you so much po ma'am once again. So sana po yung ating mga live viewers is nakinig po talaga sa discussion lang kasi very important po ang food security sa atin ngayon. So sana ay mai-adapt po natin ito sa ating pang-araw-araw, especially ang pagluluto is nasa parte na po yun ng ating life every day. So food security, of course, is also part din ng ating everyday life. So sana ma-adapt po talaga natin yung na-discuss po ni Professor JULIETA. So once again, balik po ulit kami ni Chef Dinger para sa aming pangalawang dish na gagawin, which is ang pinangat. So before that, tayo mag-proceed sa ating second dish, which is ang pinangat. Let's first award a certificate of appreciation to Professor JULIETA. Ayan, so may I call the project officer of this activity. So first, let me read the citation. Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5. Award is for certificate of appreciation for her invaluable support and assistance as resource speaker of the Pagkain sa Fiesta ng Peñafrancia Kusina Serye and historical documentary A Tribute to Our Lady of Peñafrancia, conducted on September 14, 2020 at ETI RTC5, San Agustin, Pilicaman District. Given this 14th day of September 2022, signed by our Center Director, Director Elsa Iparra, awards the certificate of appreciation to JULIETA F. Casaul. Sir MJ. Thank you. Okay, 1, 2, 3. Okay, one more po. Thank you po. As you said.
Kamusta po man? Yes, so once again, thank you so much, Professor JULIETA CASAUL. So, excited na, actually, chef, yung ating mga viewers para sa ating pangalawang dish, which is ang pinangat. So, bago tayo siya start, may konting trivia na ako sa ating mga viewers. Ano ang pinangat? So, ang pinangat ay galing po sa word na pangat, which is ang ibig sabihin po is to cook fish in broth. So, dyan po galing yung word na pinangat. So, habang tumatanda ng pangat, nagiging na siya pinangat. So, ayon sa, actually, itong pinangat na to is, ayon sa lutongbahay.recipe.com, nag-originate ang pinangat sa municipality of Camalican. So, actually, isa sa mga very famous dish ng Kamalit ay ang pinangat. So, kada pumunta tayo ng Kamalit, ako na natin sabihin, kain tayo ng pinangat. Ayan. So, actually, every June, celebrate natin ang Pinangat Festival sa Kamalit. So, actually, sineselebrate chef and sa ating mga live viewers ang Pinangat Festival sa Kamalit na almost half a month. So, ganun kahaba ang celebration ng Pinangat Festival sa municipality of Kamalit. So, ayan. So, chef, saan tayo mag-umpisa? Good afternoon ulit sa mga live viewers natin and then sa ating mga studio viewers. So, bali yun nga, sabi lang ni Ma'am, pinangat is originate in Kamalit Albay. But here in CASAUL, we have also our version of pinangat. Usually kasi, for me, ano rin ako sabi ko nga before, nag-ano rin ako ng mga food. So, gawin na fusion kasi for mga organic practice ko. So, yung ginagawa ko, nagkakaroon ako ng crowd sourcing. So, ang pinangat po kasi sa Alban, usually marami siyang dahon. And then, mostly ang nasa loob ng kanyang dahon is stick na talaga. Pero dito po sa atin, sa CASAUL, actually po, ang original recipe ng paggawa naman dito ng pinangat, almost same lang po. Kaso yung feeding po ang may pagkakaiba. Kasi yung feeding po natin, meron tayong coconut meat nakahalo. So yun po yung difference ng ano natin. So ngayon po, dahil nga wala akong nakuha na which is the mud crab, yun ang yun talaga yung authentic na ginagawang pinangat dito sa CASAUL. So, meron naman tayo nakuha na hipot. So, papalitan po natin sila. So, okay. Ano ba kailangan sa pinangat na ingredients? Okay. Kailangan natin sa pinangat is, meron tayo itong minced onion, tuyas, minced garlic, minced ginger. Meron din po tayo sili dito. Or ano naman po ito, optional. Okay. So, meron din po tayo ditong asin, meron tayong gata, meron tayong ditong dahon ng gabi, kung saan natin ipapalit yung ating gagawin natin. So, meron din tayo dito ang coconut meat. So, ang gagawin natin first is, kukunin natin yung hipon. Okay. Tatantarin natin. Ngayon, kung sa bahay, kung meron tayong food processor, mas madali. So, ang gagawin ko lang, put together the ingredients and then, mga food processor. And then, by the way po pala, huwag natin ilagay sa blender kasi ang process ng blender at food processor. Kung gusto natin sa blender, magiging puree. Talagang totally, ito naman po sa natin, sa food processor. I-ano niya lang, parang may mga bobo. Ito yung bigyan lang natin. Anong hipon po? Ano lang ito local hipon lang ito ata Sabi ni Mr. Market. So, hipon naman Sabi ko ang original talaga ng recipe, especially sa CASAUL, especially in my area also sa Pagkain. Mud crab talaga. So, very kasi ngayon hirap lang hanapin.
Yan yung sa Minalabak, yun din ang pinakaano sa kanila eh. Ugama. Kaya siya hindi gagamit na blender, hindi dapat liquid. Yes, Yung yes. mangyayari sa atin. So, ang mangyayari kasi niyan, once you bite it, talagang pinong-pinong, hindi ko na siya maaano. So, gagawin lang natin ng mano-mano natin. Or kung ako nga, kung meron tayong food processor, okay. So, i-mix together na natin ito. So, meron tayo dito So, mga ilang grams po yan sa hipon natin? yung hipon natin is ano na So, yung 250 grams siya, mga pang ilang servings? So, makakagawa tayo. Depende sa laki ng gagawin natin. So, makakagawa rito tayo ng maximum 6 pieces. So, 200 grams na shrimp, meron tayong approximately yung mga ani na tirahan. Kailangan natin lang natin yung mga ingredients natin mamaya. Then, babalik ulit natin yan. So, lalagyan natin na garlic. So, akaluin natin po yung hipon sa data, and minced garlic, Onion, ginger, then gusto natin na may amas. hindi nawawala. Konting hindi na sa bagay ko ayaw. So yan, then mix natin dito. Ibabalik ulit natin sa ano, sa ating then isusunod natin siya. So, sa 200 grams chef na hipon, ano po ang ilang grams po ito? Ano lang ito, mga nasa 150 grams lang ito eh. Isa lang natin. So ayaw naman natin na maging mas pa-favor yung coconut milk natin. Ayaw yung coconut milk natin. So, 200 grams na shrimp into 150 grams na meron tayong pastor, mas madali. So yung reason natin bakit natin siya pinagsasama and then ginachop natin siya ng palit para mag-incorporate siya. So magpapay lahat ng ano natin. So at least meron tayong grupo ng bayan. Sa probinsya tayo, nag-uuling lang tayo, so wala tayong mga ganun tao. Ano, yung magiging ano ng ating beat, depende sa atin. Pero once nagbabay na sila, pwede na siya. Pwede rin naman natin na gusto yung Pilipino, depende sa ano natin. Gusto natin. Natin.
Viewers pala din sa kapatid. Dahil yung estudyante ko ngayon, actually before, puro ako sa issues ko na. So, ayun. Anong pwede mga sa klase? Wala naman tayo. Mga pala yung mga dishes ng Bicolano talaga, masarap yung sustansya, pero nahihirapan natin. Meron pa rin yung tinuto ang manok at saka yung ginagawa sa ating pera. So, exercise na dito. Dahil yung mga inaanto na. Sabi ko nga, depende sa prepared na natin. Extra yung Hindi, mga pagkain naman natin, even sa mga natin, mga Southeast Asia, almost every naman. Even proseso, yung mga ingredients, may mga tinatawag ko authentic na mga ingredients na nasa kanila na buhay, pero hindi na nasa atin. So, para sa akin, pagkain natin ideal just yan tayo parehas. Pero kung gisa-gisa din lang naman, ang Mexican tsaka sa atin, nagkakalayo kasi. Kaso mas marami lang sila mga spices. Mas marami din sila mga authentic na mga ingredients na sa kanila lang talaga. So, sa other place naman, province of Bicol, they call this one tinok. Okay, kaya bakit tinok yun yung ginagawa natin? Natatad natin yung meat, meat man yan, meat, shrimp, o kaya tinawag. So kanina, natin, medyo naman pero sabi ko nga, lagi, huli natin yung pampalasa. Kasi tandaan natin minsan sa restaurant, may mga table condiments na yan eh. So, ngayon, kung medyo kulang ng lasa, Ito yung medyo hassle. So, yes. Pero after nito, okay na siya. Okay. Diretso na siya. So, patay na. Kaya, food security muna. Diba? Saka importante talaga yan. Sabi nga, hindi lang pwede nagluluto tayo. Siyempre,
tingnan din natin kung saan ang gagaling, kung paano natin ito ng kamay natin. Kakain. After share sa Ligasas, nakita ko sa pinaka na wala talaga siyang laman sa lita. Puro siya na gulay. And wala siyang feeling doon sa loob. Pero masarap siya. Siguro i-mix sa mga baraya na siguro na pinangal. Okay, so gusto na yung ating, gawa na yung ating keeper. So mag-ready na tayo na dahon. Okay, so dahon, napakadali lang naman dyan. So, dahon ito na, gabi siya. Ito talaga yung ginagamit. Tapos, yun nga, pansin natin, malaki. Mas maganda kasi yung malaki. Kung binalo natin. Ayun, so, ilalagay natin siya yung feeling dito sa loob, yung greener part na. And yung sa labas is yung lighter part na. Pwede lang natin. Ano ko? Okay siya, ano ako? Pero makapagpapagin natin. And then, meron tayo itong kanan. Any naman na panahon natin. Sa lang formation, pag-uwi, ginagawa natin. Kung wala siya na plastic straw, ano yung pwede yung organic na Pwede yung, actually, meron ako dyan. Pwede rin naman yung, lemongrass. Lemongrass. If mas gusto nyo na medyo organic yung pinaka, So, yun yung ating pinaka. Okay? Tapos na ganun lang kami. So, gagawa pa tayo ng another. Okay? Natin siguro. May tempo naman tayo. Ganun lang pala kadali ang magawa ng pinaka. Medyo hassle lang dito sa pagtutok. Sabi ko nga, kung wala kang food processor, medyo asset tayo ng makakamad. Pero, kung meron ka ng food processor, mas madali kasi all together mo lang ingredients mo. So, ganun lang pala siya. Para sa ating mga light viewers. Dito po yung pag-tiklop. Ano lang po. Okay. Then, ano lang para lang kayo nagpapalita. So, itong gabi ko, madali lang naman ito na namin. Nandiyan Yes, lang yes. yung mga- Especially here in Bicol, madami talaga yan. Hindi ko ito mahal. Then, accessible ito sa amin lahat. And then sabi ko, mga bakit, support, Ganun lang pala siya. Actually talaga sabi ko sa pagluluto naman kahit anong kusip pa yan, kahit anong putahe ka, pinakamahirap yung mag-prepara ng pagkain. Yun po yung pinakamahirap. Madaling magluto pag lahat ng ingredients na doon, and mas madaling kumain. Madaling kumain. May parang minuto mo ng isang oras, so Yes. sasabihin ng 5 minutes. Lalo, nasa restaurant ako ng i-take mo pa, pagkakalain mo kung napapasyalan ko lang ng ganun talaga. Parang doon sa 200 grams na rin siya. Medyo parang makakagas kayo. Depende nga siya sa feeling na
Tapos depende rin siya sa yung tao. So, sa damage, may alternatives ba tayo ng damage? Or talagang damage? O, dapat mo talaga siya ng So, yung ginawa namin defaults, pwede naman tayong maglagay, sabi ko, pwede tayo. Iba nga, na ko sa kamay, meron naman silang pork, chicken. So, depende sa atin. Nag-i-evolve na rin, pati kinakain. Kasi iba, gamit sa seafood. So, all the process is same. Kaya lang naman, unique lang naman ang ingredients, ang English, unique lang talaga. Actually, yung kasi parang medyo mas matagal siyang lutuin. So, ano siya, bago tatagin na Pwede mo naman siya naka-plate. Meron pa tayong Ako, ani. yung remaining natin na tao, sasabihin natin yung Sa pag-finish na beef, wala naman tayo gagawin na. wala naman, importante mas malaki. Kasi pag malaki, isang ano lang, okay na. Pero pag yung maliit yung nakikita natin, syempre, tapos, para makaruwa tayo. Yung pinakamahirap sa lahat. Ano? No, kaya yung mahirap. Pero For me, it's hard. So, nung mga elementary students tayo, wala tayong pamilya na kahit ano expensive na mga bagay. So, ginawin ko, pag may confess mo yung crush mo, binibigay is ang pinaka. Ano siya. ito paano depende ko ito. Kaya ganun po ba? Oo, ganun siya. Parang ganun. Tapos parang yung word na badana, diba? Parang siyang So next natin, meron tayo dito, kaya kasi natin pangat. So usually pangat, iluluto ko siya sa so ngayon, luto yan sa kailangan lang natin, mag-iisa lang muna tayo para tayo
tayo ng ating yes. Ayun, yeah. Kasi para sa isa din. Pwede nagsisira natin yung mga namin siya. Hintay na. Mga ilang minutes po yan, natin siya Steam natin siya ng around 30. Over natin. Then, over natin siya. Ayan. Hintay natin siya. Mga kailangan pa natin gawin. So, palagay tayo ng Meron pa. para na rin umako. Sabi ko nga, ang paggamit ang pagluto ng pinangat, yung iba gumagamit ng PROF, okay, and then, separate ka ng iba. Iba naman, niluluto nila sa So, 30 minutes na siya. So, medyo matagal-tagal. Habang naghihintay tayo dito ang ating pinaan, we're now prepared para sa ating cash meat, which is so, yung pinaka po natin is skip siya before their maximum bench. 30 minutes na maximum. Maximum of 30 minutes. But tayo siya so, habang tumatagal po ba siya, mabawas-bawasan natin yung apoy or paniling lang po natin. You can maintain na. Okay na. So, yan. Ano tayo? Hihintay na umulo. Ano ito yung ating pinangat? So, prepare na tayo ng ating favorite na take sauce. So, typically kasi, di ba, tayo ng mga kalente, mga ayan. So, ngayon, yung iba, even ako nag-reklamo, mukha ka ng sa gagawa na tayo. Pamilyar sila sa rice sticky rice. With bean, yun ang gagawin natin. So, gagawa tayo ng ibus, may mangga, na may lahat. Okay. So, anong kailangan natin? Siyempre, kailangan natin. May mangga. Kasi I counter ng so, sa lahat ng hindi familiar sa dati, na kalanduan. Kung nasa kalanduan kayo, bago na lang yung nasa lagi kaya so, a little trivia lang sa ating mga live viewers kung saan ba galing yung word na ipos. So, actually, yung
if na binabalot natin sa ibos, ay ang tawag talaga yung ibos, ay isa siyang young palm leaves na trinay. Ibos na tinatawag natin sa Bicol ay ibos. So actually, hindi lang siya Philippines ang meron ibos, di ba? Other Asian countries, pinutuloy po yung ating ibos. So mas kilala ito sa Manila siya na suman. So, kung hindi niyo po naintindihan ang ibos, sa Tagalog siya po ay suman. Sa usually yung natin, sticker, mga lapit na Para sa Korea, ang tawag nila is recipe, sticker recipe. And sa India, nagpapalimutan, nagluluto din po sila ng ibos. Ang tawag nila po dyan ay marka. Marka. Para sa Vietnam, ang tawag nila sa ibos ay penne. Sa Thailand, ang tawag naman is upang. Iba-iba. Parang process sa iba-iba. Ay, parang kung yung dala natin dyan sa ating tutupo natin natin. So, another thing yan naman, ang tawag sa ng ibos sa China and Taiwan, I'm sorry if hindi tama yung pronunciation ko, pero ang spelling niya is H-I-U, Chu, or Draki. So, yan po ang tawag nila sa ibos, yung version po nila. So, actually, siya hindi lang sa Peñafrancia Festival pwedeng gawin kung or hindi lang sa mga fiestas, kundi pati na rin sa New Year. Actually, mga pamahiin po, di ba? If naniniwala kayo sa naniniwala kayo sa pamahiin, pwede nyo pong i-serve ang ibos kasi ibig sabihin malagkit, di ba? malapit ang procession. Yes. Okay, malagkit ang pera sa inyo. Ang bango. Napapansin ko lang, Chef, yung ilalim po niya is mas madaling maluto kasi sa taas. Ano ginagawa po natin? Pagiginahan lang natin. Nakapoy lang. Kasi ginamit kasi natin yung mas maliit. Talagyan natin. So, tendency natin, mas konti yung laman, mas madali siyang umiinit. So, hindi naman po yan, ginagabas ulit, tapos binabalik na hindi naman. Kasi once na binaliktad mo siya, masisira na yung pinaka-cord niya. Baka masisira yung Kali. Prepare na tayo ng ating
so nag-comment po si Sir Donald J. Veranda. So, nakakatakam naman po, Chef. Sana makarating dito sa Norte. Medyo malayo-layo, mga medyo 4 hours, 3 hours na biyahe mo, Chef. Actually, nakapunta rin ako dyan sa lugar niya. Okay, so habang hinihintay natin yung ating pinangat, so mag-prepare tayo ng ating own ibus with mangga with latik sauce. So anong mga kailangan natin? Siyempre, mangga. Kailangan natin. So kailangan natin ng ibus. Okay? Ang ibus, sabi nga naman kanina, madali lang ito hanapin. Almost every day, makikita mo ito sa palengke, sa simbahan. So madali itong hanapin. And then kailangan natin ng coconut cream. Okay? Kailangan din natin ng butter. So sabi nga ni Chef, coconut cream is yung unang piga sa gata. Yan, so coconut cream. So, butter ang kailangan natin. Okay? So, paano mag-prep ng ating ibus with mangga and latik sauce? Napakadali lang. So, nandito na yung mga ingredients natin. Okay, so magpapainit lang tayo ng... So, unang gagawin natin, gagawa muna tayo ng latik sauce. Yung latik sauce, ano kailangan natin? Kailangan lang natin ng butter. Kailangan natin ng brown sugar. Kailangan natin ng coconut cream. Yun. And then, mamaya natin, pag prinitin natin, so lalagyan natin ng slice of cream. Okay, so unang gagawin natin muna is Ilang grams po yan, Chef? ano lang po, gagawa lang tayo ng 200 grams. 100 grams. Tapos itong coconut cream, Chef, ilang grams? 250. And then, 250. By the way, huwag kayo malito masyado sa natin sa grams and usually ang grams natin sa solid, yun ang ginagamit ng support natin. So, doon naman sa mga liquid, natin, ml naman. So, kayaan lang natin. Siguro, familiar na sila sa paggawa ng ginagawa. Siguro yung mga luluto. Ibahan lang nito, lalagyan natin ng water and gagawa tayo ng latik. So, kayaan lang natin siyang mag-melt. Huwag tayo matapot na kayaan lang natin. The more na medyo nasusunod ka, mas okay. Kasi nga, nagpa-brown, mas maganda yung kumbaga, ang kulay niya nagiging caramel sauce. Kayaan lang natin. So sa lasa, Chef, wala naman siyang problema? Wala siya. Para lang yan kami yung di ba sa lagyan, bago mo ilagay yung halo-halo na gumagawa ka ng caramel. So, parehas lang. As long as hindi talaga siya nasunog, yung sunog na maalaala eh. Pero nasa brown side lang siya, okay. Medyo madali na ano po yung ating pinangat. So sabi nga nga, Chef, magkano po yung lahat na pwede magastos natin kung sa anim na pirasong pinangat? Actually, kung hipon, medyo mataas ang hipon ngayon, pero alam naman. Siguro sa mga by serving natin, mura lang naman by serving natin, makakatingin natin 20 pesos. Ngayon, 20 pesos ng pinangat eh. Taas namin. Siguro na yung ginawa natin, siguro budget natin dyan is 100 to 150, makakaserve na tayo ng 5 to 6 pieces. Homemade. Homemade pinangat. Homemade pinangat. Pero, yung iba, sabi nga nila, mas madali ito ang ano eh. So, the 200 grams na sugar, uubusin ko ba natin yung sugar? Ano lang po sa 100 grams. So, ano ka pa 50 na lang. Water natin. Ano po
po siya ang pwedeng alternate natin sa butter? Pwede naman tayo maglagay ng margarine. Actually, this butter, part din lang pa siya ng margarine. So, kung walang butter, pwede po ang margarine. So, the 200 grams na, ayun na sugar, ilang grams na po ulit na coconut cream? Pwede tayo maglagay ng 250 ml to 300. So, sa 200 grams na sugar, 250 grams na coconut. Ang bango. So by the way, ano rin yan na sa iba, nagtatanong, gaya ganito, butter. Actually, ang butter is contains of ano yan. Ang pinagkaiba ng butter and margarine, butter is contains of big part. And si ano naman, sa making naman ano, making margarine, contains of vegetable. So, yun yung difference niya. Ma-identify mo naman siya, pero sa lasa. Actually, para sa ating mga live viewers, actually, hindi nyo po, alam namin hindi nyo po yun na-upload, pero dito po sa aming studio, ang bango po. Walang tayo ng ito. So yun, tatlong ingredients lang po siya para lagyan natin sa sugar, butter, and coconut. Yun lang. Bango. Then, pinuli natin ang ating pinaka. So, So, parang nakakapag 16 minutes na po ba tayo? pwede. So, yun. Next natin, habang hinihintay natin yung para natin. So, prepare na natin yung linggo na gagamitin natin for natin. Kukunin lang natin yung size. Kasi yung piece niya lang siya, yung mga gagawin ko. So, itong latte sauce natin siya, okay lang siyang pabayaan na kumulo or kailangan i-stir siya? I-stir na. Gatuloy lang. So, natin. Then, may natin ang ating ano, dati. So, ito siya na ating suman. And brief brief explanation lang kung paano siya gawin. So, actually, si suman naman, usually, ano mo lang yan. Meron kang sticky rice, and then, kata, Nag-eat, maganda. and then, parang ano mo lang siya, sasainin mo. Iba sa skin nila, iba, depende kung suman ka, sinasayin. Pero usually, pag suman talaga, i-steam. Yung ating ibos with the twist. Yes. So, ano ang pangalan nito siya? So, pwede naman natin siyang gawin na
mango ibos with latex sauce. Mango ibos with latex sauce. Ito, pwede na yung ating latik. Kung napakadali lang. So, instead na magbibigay tayo ng natural na may balot pa, tapos magiging messy, magreklamo pa natin sita. Kaya minsan, di ba, pansin nyo, hindi naman kinakain masyadong ibos. Doon, ang ginagawa, take away na lang. So, mas maganda lang, kita natin kinakain yung ibos natin. So, we can do this na lang. Twist na nalulutan. Okay. Then, tayo na. So, para mag-complement chef yung ating mango sa ating butter and sugar. Yes. Okay. So, okay na yung ating. Kaya, Wala siya omelette yung rice. so yun yung ating ibos with mangga and latex sauce. So, pwede na nga natin, sabi ko nga, yung usual na nahanda natin ibos, para naman maiba, pwede natin siyang gawin na hindi naman napakahirap. And then yung mga ingredients na natin. So, yun yung ating lasik. Also, tapos na yung ating ibos with mango ibos with latex sauce. ATI. Yan. So, habang hinihintay naman natin, baka nakalimutan natin, meron pa tayong Pinangat. Basta lang ating pinangat. So, eto chef, mga magkano po ang costing nitong ating mango ibos? So ngayon, so ang costing naman natin dito mga siguro nasa 25 to 30 pesos. O kasi, kung lutuin po talaga natin yung ibos, malagkit lang naman ito na ano pa ba yun? Malagkit saka Lagi, gata, gata. supa, tapos lalagyan din natin naman. So, ganitong Pandan para mas mabango ang ating So yun yung ating panghimagas. Eh dito ko na lang ilagay mo. Para pag kinain ko. So, konting summary po ulit doon sa mga ating demo dishes. So, una kanina, yung tinutong ng manok. Pangalawa is yung pinahat. And ang ating very latest ay ang ating mango ibos with latex sauce. So, parang pumunta ka sa isang pistahan, tapos kumain ka ng rice, tapos tinutong ng manok, saka pinahat, and then nag-dessert po tayo na mango ibos. Kasi ngayon, hindi na siya take out. Hindi na siya take out. Doon, makikita mo kinakain ng kasi totoo lang talaga, ang ibos hindi kinakain masyado sa restaurant. Mismo doon sa bahay ng fiesta. Kasi nga, may silaw, ganyan. Pero ngayon, pwede mo nang i-serve sa tapos, So, hindi na kakantahan yung mga ating ibos ng gano'n, tingin mo. Joke lang po. So, hindi na siya i-take out. Kakainin na mismo doon sa ating mapa. Hindi ka makakaita. Meron na pala ngayon. Parang social.
habang hinihintay natin, yung maluto. Baka may mga katanungan pa dyan tayo sa mga viewers natin. Yes, so kung may mga questions po ang ating mga viewers sa Facebook page and of course sa ating EPL Bicol YouTube channel, kindly comment lang sa ating comment section at para maitanong po natin. And yung mga gusto po mapa-shout out, comment nyo din po ang name and kung saan po kayo nanonood ngayon. By the way, habang may hintay pa kaming isang dish dito, pwede po tayo magtanong o baka may na-miss tayo dun sa mga sinabi ko kanina. Ayun. And so be careful lang po sa pagkuha ng ating tumutuloy po yung ating lahat. So, careful. Yan, so ito na po yung pinang-update. Change ko lang. For close-up view. So yun po ating pinangat. Yes, so habang nag-prepare po siya yung iba pang pinangat na ating niluto, I'll just remind lahat ng ating mga participants na huwag kalimutang fill-upan yung ating mga resource person evaluation form. At kasi po, pag kulang po kayo ng isang resource person evaluation form, hindi po kayo makakakuha ng certificate of completion wala po sa akin. So, bali, meron po tayong tatlong resource person evaluation na kailangan ma-accomplish. Una muna ay kay Father Francis TORDILLA, pangalawa is kay Professor JULIETA, CASAUL, and of course kay Sept. So, paki-accomplish po ng tatlong forms po na yun para may bigay din po namin sa inyo ang ating certificate of completion. And of course, bali, after ng certificate of completion, kindly accomplish din po ang ating participants feedback form. So, bali, meron po tayong 5 form na dapat i-accomplish to get a certificate of completion. Una is the participants registration form, the low resource person evaluation, and of course, ang ating participants feedback form. Ayan, so shout out po kay Miss Ida Harcos ng EPL Bicol. Magandang hapon po sa inyo. Please. So, yun. Doon po, natapos yung ating Kusina Serye. So, may mga tanong po kayo, pwede nyo pa pang ihabol. So, siguro naman po, natuto tayo, especially po sa mga hindi naman taga Bicol, na viewers natin.
or sa mga taga-Bicol din na hindi na nila nakikita yung mga pagluluto ng ating mga authentic or yung mga classic na pagkain natin, hopefully nakatulong po sa atin. Okay, so, very simple lang po. All the ingredients naman na ginamit natin, madaling maanaw. Mostly ginamit natin, talagang wala tayong mga preservative or natural. So, ano? So, summary lang, Chef, ng ating mga dishes. Yung summary natin, meron tayo itong tinutungang manok. Okay. So, sumunod, meron tayo itong pinaan. And then meron tayo ditong ibus, mangga with the sauce. So, salamat sa mga live viewers natin and salamat din sa ATI Bicol sa pag-invite sa akin sa napakagandang. And so, thank you so much din po, Chef Daniel, sa pag-share mo po ng iyong expertise and of course ng knowledge in sharing kung paano gagawin itong ating three dishes na tinutungang manok, pinangat, and of course ang ating so sa caustic, tama rin po lang siya sa caustic. So ito po tinutungang manok, 3 to 5 dishes for 200 pesos. At itong pinangat for 150 pesos, 5 to 6 servings, and of course, itong ibos natin is 35 pesos, good for 3 to 5 servings. So once again, thank you so much, Chef Daniel, and we will now proceed to awarding our certificate of appreciation. May I request Sir MJ? Ayan, so Certificate of Appreciation, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, awards the Certificate of Appreciation for his invaluable support and assistance as resource speaker of the Pagkain Fiesta ng Peñafrancia, Live Kusina Serye Historical Documentary, A Tribute to Our Lady of Peñafrancia, conducted on September 14, 2022 at ATI Artistic 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur, given this 14th day of September 2020. Signed by our Center Director, Director Elsie Ibarra, award the Certificate of Appreciation to Chef Daniel B. BELDAD. Thank you po. So much. Kailangan ng kanin. Ayan, so, sabi daw ni Chef, kailangan daw natin ng kanin. Yes, naghahanap nga po yung touch kanina ng kanin. So, ito na, compared to sir. So, sa wakas, na-complete na din natin yung ating 3 dishes with the help of Chef. So, konting summary lang po ng ating mga topics na i-discuss ngayon sa ating ang pagkain sa Fiesta ng Peñafrancia. So, unang-una ay natutunan po natin ng history of Peñafrancia with Father Francis Tortilla of Holy Rosary Minor Seminary in Naga City, Camarines Sur. And of course, we also na-discuss din ni Professor JULIETA, CASAUL, Director of Food Testing Laboratory of CBSUK, ang food security, securing food security, and of course, ang ating TV. And of course, ang ating cooking demo with these 3 dishes. So, once again, thank you so much, Chef. So, para sa iba pang pag-agricultura video, so huwag kakalimutan i-like and i-follow po ang tatlong official Facebook pages ng ATI Bicol. So, ang unang-una ay ATI Bicol, ATI Bicolandia, and of course, ang RCF ATI Bicol. So, para naman sa aming YouTube channel, so sa lahat na hindi pa po nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, kindly search lang po ang ATI Bicol hashtag Sarabay channel sa YouTube and lalabas na po yung nakataas ng inyong search results and kindly click na lang po ng subscribe and bell icon button para lagi po tayong updated sa lahat ng videos na ina-upload ni
So of course, before natin tapusin ang activity nito, gusto naman of course namin pasalamatan ang lahat ng tao nasa likod ng activity nito. So of course, sa aming Booking Center Director, Director Elsa Parot, ang aming Assistant Center Director, Ma'am Vivian B. Carable, Partnership and Accreditation Services Section, headed by Doc Joey A. Galardino, Information Services Section, headed by Ma'am Prima Lubi Imperial, Admin and Finance, headed by Ma'am Nelda S. M. Bonate, Career Development and Management Section, headed by Ma'am Letchi M. Lizaso, Plant Monitoring and Evaluation Unit, headed by Mr. Emmanuel Orogo, and of course, ating mga resource person, Father Francis Tordilla, Professor JULIETA, CASAUL, and Chef BELDAD. Thank you so much po. And also, we'd also like to thank the project officer and ang abala para sa activity ko, the project officer, Mr. Marjan Rampol. Muli, ako po si Rafaela Bahara ng TTI Bicol, at ito ang TTI Bicol presents ang Pagkain ng Peñafrancia, a historical documentary and live Kusina Serye in tribute to our Lady of Peñafrancia. Maraming salamat po at Diyos maraming. Patrona del Bicol, gran